Good evening, ladies and gentlemen. My name is Pow, and welcome to our live show tonight. And tonight, our topic is Manny Pacquiao versus Ryan Garcia. Now, there's a lot of stories that have come out about this, a lot of news. And the very first time Ryan Garcia posted that poster, a lot of different reaction from everyone, from boxing fans all over the world, including the Philippines. Now, I know from that first poster, a lot of Filipino fans didn't like that because they didn't feel that Ryan Garcia had enough accolades or experience to even get a fight against Manny Pacquiao. But that's the same question that we have for Conor McGregor. So, but why do people don't like that matchup? And now, just for the recent update, Manny Pacquiao said that the fight will be, or not Manny Pacquiao said, I mean, a lot of people are saying that the fight is an exhibition bout. So we're going to be talking about that. And in Tagalog, let me just say this. Pag-usapan natin kung ano ba talaga ang pulso ng mga mamamayan ng mga boxing fans tungkol dito sa laban na ito. At imbitado po kayo lahat. Lahat po ng nanonood, ipopost ko yung link or nasa YouTube ko yun, nasa description. Parang boxing fans night. Lahat pwedeng sumali. Gusto kong maramdaman at makita kung ano talaga. Kung kayo ba yes, kayo ba ay no, or wala kayong pakialam kung sino makalaban ni Manny Pacquiao? Simulan na natin to. Powcast Sports. If you're new here, don't forget to subscribe and hit the notification bell. Okay, I just checked myself and I can hear myself, check myself. And alright, simulan na natin itong usapan na ito. Papasok ko na yung aking special guest. At lahat po kayo pwede maging special guest dito sa ating usapan. At ito muna, post ko muna sa link sa Facebook at saka sa YouTube. Sa yung mga nagko-comment dyan, magkita kayo sa akin ha. Join the chat. Ito ha, comment ko na. StreamYard link, kaya follow the instruction. Pasok ko muna, matagal ko na hindi nakakausap ito ha. At ang aking ka-Filipino brother, ako kaya ka-brother, Gerim, magandang gabi sa'yo. Magandang gabi sa lahat ng mga ano, mga viewers ng boxing. Talagang nakatutok pa rin kayo ha. At mainit-init yung mga kwentuhan natin. Ano bang mga pag-uusapan natin ngayon, kaibigang Pao? Isang bagay lang pag-uusapan natin, pare. Pacquiao versus Garcia, ang pinaka-tema natin ngayon. Gusto ko malaman yung pulso ng mga tao dito sa laban na ito. Naglagay na ako ng survey kung gusto niya ba makita yung laban, kung ayaw niyo ba makita. Ngayon natin pag-usapan dyan. Filipino Brothers, hindi ko pa nakita gumawahan ng content dito. May content ka na ba sa Ryan Garcia? Wala pa eh, kaya nga napapasok rito eh, di ba? Okay. So nakita ko na sina Sports Talk, na walang preno, na Boy Bakal, may mga content sila. At minsan may pare-pareho ng content na parang hindi pabor, marami-raming, iba-ibang anggulo eh. So ikaw muna pare, total wala ka pa rin namang content dito. Ano bang nakikita mo dito sa laban mo at ano yung personal na opinion mo dito sa napabalitang Manny Pacquiao versus Ryan Garcia fight? Okay, actually ngayon lang to umusbong eh, 'di ba? Nung hindi pa nung si McGregor nung nakipaglaban sa loob ng UFC. Parang expected natin, wala pa to eh, yung Ryan Garcia. Kailan lang ba umusbong to? Umusbong lang to nung natalo si McGregor eh. So ito yung parang nagiging substitute ng isang McGregor na pagdating sa fight first, parang ito yung parang magsasalba doon sa hinahanap ni Manny Pacquiao na fight first. So para sa akin, bakit natin na hihindian yung bagay na si Manny Pacquiao mismo? Kung gusto ni Manny Pacquiao yan, yung pera, possibility. Kasi magaling mag-market si Ryan Garcia di ba? Nakikita mo yung mga platform niya, social media, magaling siya magsalita. Ngayon pa nga lang, hindi pa official yung kanilang kumbaga paano pa lang pahapyaw pa lang nagiging matunog na paano pa kaya pag naikasa, 'di ba? So kasi sa ngayon nakikita ko Spence Jr., kung talagang hilig mo yung boxing na parang pakbakan sa loob ng ring, tapos may laman, may dating, merong nakatayang titulo at full of boxing lang talaga, syempre Spence Jr. tayo. Pero yung ngayon kasi parang inintindi ko yung sitwasyon ni Manny Pacquiao na meron siyang plano sa buhay niya. Diba? Ako suporta lang ako sa mga sa mga fighters eh. Kung yan gusto ni Manny Pacquiao, okay ako diyan.
Okay. Mas matindang so, yung pera kasi, di ba? Pipigayin kita. Pigayin kita. Alam natin, ako sinabi ko rin niya, okay kay Manny Pacquiao. Totoo naman, kung anong gustong gawin ni Manny Pacquiao, if it makes sense, if it makes money sense, pero mukhang nararamdaman ko sa'yo na pabor ka. Pabor ka ba talaga pabor, sa pabor laban? Ako, pabor ako sa laban na yan. Mm, ang okay. Ano ko lang dyan, kung ito bang laban na to, mas malaki, kung mas malaki ng triple o doble sa kikitain niya kay Spence Jr., okay to. Pero kung parang parehas lang ng bigay, halimbawa, ano, parehas ng bigay lang, syempre doon ako kay Spence Jr., di ba? Kasi ang hinahanap ng tao rito, entertainment din eh. Tsaka ano eh, yung asim ng laban na yan. Kung hindi naman natalo si McGregor, parang wala masyadong asim to eh. Kasi meron pang options na McGregor eh, di ba? Hindi natin expected lahat yan eh. Ayun na nga, actually, it was the... Kung titingnan mo sa mga nangyari sa storyline, parang plan B tayo. Tatalo yeah, si Conor McGregor. And who's the next one na sikat na pwedeng makalaban? And that is Ryan Garcia. At it does make sense, maybe money sense. At ngayon ko lang nalaman, Filipino brothers, sabihin ko lang din sa mga tao, Canelo Alvarez is considered the biggest Mexican boxer or boxer, parang pay-per-view. May kanina yung interview ni Mikey Garcia regarding his reaction, sinabi doon ng ano, para mas malaki na daw yung follower ngayon ni Ryan Garcia. Kaya ibig sabihin mas maraming ang manonood, potential na manood or gusto makita si Ryan Garcia. But let me sweeten this up at Alpha Andrade, hindi ko makita yung mukha mo, hindi kita maipasok. Mabagal siguro yung internet. Sali kayo sa usapan natin, gusto kong marinig ha. Let me just sweeten this up para sa Filipino pare, Filipino brothers Jerem. Okay. Okay na rin sa akin eh, na laban sila. Biglang, nakita ko na may interview sa TV Patrol. Alam. Ano, exhibition. Tapos labasan sa mga news. Exhibition. What if it's an exhibition bout? Do you still like it? Ah, exhibition. Kasi parang, ano yung sense ng exhibition na yun, di ba? Kasi pares naman silang boksingero. Di ba? Anong purpose nun? Yung ano, parang hindi ba siya record? Hindi siya, wala siyang record sa box rec, di ba? Wala yan. Ano, nonsense para sa akin yun. Baka nga hindi yung 12 rounds eh, baka 4 rounds. Parang ano, more on, ano siya, advertisement ang maging dating niya, ang tema niya. Hindi siya maging parang panlalaki na, ang sarap panoorin nito ah. Alam mo naman yung boxing fans, di ba? Ang hinahanap nila, mga laban, yung tipong mga nagte-training si Pacquiao, nagte-training si Ryan Garcia. Yan yung mga asim na hinihintay natin. Pero yung parang advertisement lang na para lang makilala, 'di ba? Parang yun ang hindi ako sang-ayon, yung ganong tema. Pag doon maganda tinanong mo yan ha. Pagdating sa ganyan, hindi ako parang sang-ayon na. as a fan kasi parang ano eh, hindi nga ako sang-ayon sa mga laban ni Mayweather eh, yung ganon, yung exhibition. Hindi ko trip yun eh. Pero yung totoong laban na sinasabi na Pacquiao tsaka Ryan Garcia, totohanin na. Diba? Yun yung sa akin. Yun din yung pakiramdam ko at pakiramdam feeling ko ng napakarami ding pati yung mga news article na nabasa ko. Bago ko pagpatuloy yung sasabihin ko, Gerim, Filipino bro ha, meron dyan kasi nagko-commit, nakasulod dito kahit anong laban pa yan, panoorin pa din yan ang tao at dudumugin pa din yan. Okay, pero Joey Boy, nangako ka sa akin, nasasali ka. Sumali ka na dyan, huwag ka dyan sa comment section. Dito pare. Ito yung mga natural lang na usapan, yung tipong napadaan ka sa kanto. Usap tayo, ito lang. Walang pressure dito. Pasok ka dito, hi. Okay, alam mo pare, let me just, para magkaroon din ng ano, kumbaga, premise yung mga tao, ikaw, okay sa'yo yung laban, yung sa iba, hindi. Kumbaga, hindi na nga masyado okay kasi hindi sila nakakita ng, kumbaga, competitiveness between Manny Pacquiao and Ryan Garcia. Biglang gagawin pang exhibition bout, which medyo, is your right, ano yan? Medyo burden yun eh. Marketing, blah, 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 pera. Which is, obviously, pera. Now, this, napatanong tuloy ako sa sarili ko, pare. Manny Pacquiao fighting a boxer, not an MMA fighter, but it's an exhibition bout. Now, nakita ko siguro dahil, yung Mike Tyson, exhibition bout. Ang ganda ng kinita. Floyd Mayweather, nag-exhibition bout. Okay naman. Pero Manny Pacquiao, though ang pagkakaiba nila para sa akin, Manny Pacquiao is still an active boxer, although hindi ko alam kung gusto niya pa maging active boxer. Question ko lang to sa'yo ha.
So, if Pacquiao still wants to be a pro boxer and want to be an actual boxer, I think he should fight a real boxer and fight in the real boxing, kumbaga, real boxing, pro boxing. Pag naggaganito na siya, is it not a sign that he doesn't want to box anymore? Or baka ano na lang talaga? Kasi kung mag-exhibition kagad siya, what can we expect sa next fight? Ano ulit? Exhibition ulit? Diba usually, pag-retire ka na, o kaya very last fight siguro, mm-hmm. exhibition bout. At usually, exhibition bout against a non-boxer. Mas in-expect ko pa siya sana kay Conor McGregor na exhibition. Pero kay Ryan Garcia, I love Pacquiao, ha? But I will say this, pare. I'm gonna be disappointed if it's gonna be an exhibition bout, but I will still support. Nandiyan ka pa ba? Parang napahintuan eh. Ayun, nakawala yung connection ko. Kala ko ikaw inawala. Okay. Yun yung sabi ko, pare. Hindi ko ako narinig mo, para if Manny Pacquiao is retired, then I would see. Now, these questions, gusto pa kaya talaga mag-boxing ni Manny Pacquiao as a pro, o ano na lang talaga to, magkarang last opportunity to get some leverage money sa boxing. What do you feel? Ang ganda ng sinabi mo, bro, yung parang hinihilot mo yung sitwasyon. Kasi ang napapansin ko diyan, parang ito na yung senyales eh. Yung bago man lang siya, yung tipong paalis ka na, kailangan mo muna ng baon. Mm. Diba? Kasi kung lalabanan niya si Crawford, eh napakaliit niyan. Marketing strategy, yung ginagawa nila, hindi effective eh. Diba? Spence, medyo pahirapan pa ng konti. Diba? Parang alanganin pa. Pero sa totoo lang, ayun talaga yung tipong pure boxing na magaganap eh. Yung tipong pera at karangalan. Pera, hindi natin masabing ano. Pero nandyan, hindi naman siya ganung kaliitan. Pero karangalan, nandun din yun eh. Yun nga lang talaga, yung nahilot mo kanina, kaibigan. Yung parang, ito, anong sinyalis to? Ibig sabihin ba nito, nawawala na yung passion ni Manny Pacquiao? Hindi, sa akin hindi yan nawawala. Kumbaga, mas nagiging matalino si Manny Pacquiao ngayon. Yung hakbang ni Manny Pacquiao na once na pumunta siya sa boxing, eh dapat, nagiging wise lang siya, kumbaga. Dapat, pagtulong ako sa boxing, pagbalik ko, ano, productive pa rin. Kaya niyong ibigay yung hinihingi ko. Parang ganon, di ba? Kasi, time is gold na nga kay Manny Pacquiao. Bibigyan mo pa Crawford. Ang liit ng income nun, di ba? Napakaliit, sino-sino ilalaban mo. Pero kung ito, siguro nakikita ng mga expert na okay itong marketing na to, ah. Kung ano, ah, Ryan Garcia, di ba? Tingin ko kasi dito, mag-i-invest dito yung promoter nila eh. Talagang maglalabas to ng pera eh. Si yun Golden Boy. Ko eh, Ajuwi Boy, kaysa ano ka, tungtungan na dito. Ito si Ajuwi Boy, nanuluhol pa eh, oh. Nagbigay ng 25... Ay, 250 pesos 250, pa! Oh. Social ka, pare, ah. Mas mayamang ka pa talaga sa akin, ah. Anda yung pera namimigay, ha? Ito, pare, ha? It's just that, sa akin kasi, parang, hindi ko pa masyado matanggap na kung exhibition man ito. Although, if it makes money sense, if it makes sense sa kanila, no problem naman, no problem. Pero gusto ko lang ipaalam sa company naman, kung sakaling may option pa na lumaban siya sa boxing. Ako, mas tatanggapin ko pa lumaban siya sa tunay na boxing. Kasi feeling ko, pag tunay na boxing, may effort, paghahandaan, at saka may excitement. Meron pa rin siyang question mark na, uy, sino kaya pwedeng manalo dito? Kahit lahamado dihado. Pero pag sa exhibition bout, alam mo nang tabla yan pagkatapos eh. Oo, oh, parang Tyson lang yung naganap ng nakaraan, di ba? Hindi masyadong ano, wala yung init, di ba? Na, wala, kahit hindi ka na mag-practice dyan eh. Parang merong ingat, di ba? Kasi ano eh, parang insured kayo eh. May susunod pa kayong professional na laban eh. Ayun na nga. Tapos ano, yung mga tao pong nanonood, karamihan sa kanila, Spence, Crawford. Mm-hmm. Pero yung binanggit ni Pacquiao, ano ha, tatlo pa eh. Garcia, Spence, Crawford doon sa interview. Tanongin natin kung sino talaga yung pinakagusto nila. Hindi ko maipasok si Alpha. Alpha, kasi kanina pa namamatay-matay. Sir Pao, magandang gabi, Sir Pao. Oh, namamatay-matay ka kasi. What's up, Filipino brothers? Tanongin na kita kagad. Habang mo, nandito ka. Lahat ng mga matatapang pupunta dito eh. Lahat ng matatapang daw, salita na. Sagot na kagad. Bago ka ma-disconnect. Walang ano dito. Wala na. Sakita ng damdamin. Saan ngayon, Sir Pao? Tropa lang. Sagot, pare. Ano, Garcia Pacquiao, anong pakiramdam mo? Yes or no? O bakit? Kung ako tatanungin dyan, Garcia versus Pacquiao, kay Pacquiao tayo dyan, sir. Kasi di, ang tanong muna na, pare, kung gusto mo ba makita yung laban o hindi. Yun ang tanong muna natin. Kasi obviously Pacquiao lahat yan. Bro, sorry. Lag.
Ang tanong dito, kung gusto mo makita yung laban, kasi kung tatanungin ko yung mga tao kung Pacquiao Garcia, alam ko na ang sagot, Pacquiao eh. Ang tanong, kung gusto mong makita yung laban o hindi? Ano, Sir Pao? Hindi ko marinig eh, sorry. Okay. Ang tanong natin, kung gusto mo makita or pabor ka ba sa laban ng Manny Pacquiao versus Ryan Garcia? Ah, oo. Paboro ko dyan kasi... Paboro ko, Sir Pao, kasi wala naman kasing ano eh. Wala naman kasing... Sayang si ano, nawawala. Ay, yung iba dyan, pwede po kayo sumali. Just click nyo lang yung sa description yung ano. Go ahead, at Alpha. Tuloy-tuloy lang. Sabi mo lang, hiniaing mo. Welcome yan dito. Okay, ako nag-send ano ako sa mga... Ano ba, exhibition match o title match? O, sige, pagpalagay na natin. Paano pag regular pro fight o exhibition fight? Gusto mo pa rin ba? Eh, para sa akin, wag na lang kasi... Nagbago. Sisira lang, sayang naman. Parang nagbago yung pananaw niya eh. Parang ayaw niya na lang eh. Mix emotion ba? Mix emotion, si, Alpha? Ano lang, si Errol Spence na lang. Hindi ako sangayon dyan. Oo. hindi tayo sangayon dyan kay, ano, kay Ryan Garcia. Medyo madedehado pa tayo dyan. Delegado pa si Pacquiao dyan kay Garcia. Nakita nyo naman kung ganong katibay si Garcia ngayon. Bumagsak na. Nakatayo pa. Eh mabilis, okay. mabilis si Garcia eh. Mabilis masyado si Garcia kumpara kay Pacquiao, medyo mabagal na eh. Oy, okay. Tapang ni Alpha. Sinabihan okay. Na mabagal si Pacquiao. Na yung Pacquiao pa nanonood. Anyway, pasang natin si ano, old-timer Diego Bandido. Diego. Yo, what's up? Good evening sa lahat. Diego. Filipino brothers. Mabilis lang ako. Sige, rekta na. Si Idol Diego pumasok na. Ano may Alpha? Yes, okay lang sa akin pero sa may condition. Unang-una, let me say na hindi ko alam bakit pinayagan si Garcia na kalabanin si Pacquiao. Hindi ko talaga maintindihan bakit gusto lang i-sacrifice si ano si Ryan Garcia, batang-bata pa. I think na It's too soon for him eh. Lalim yung pero, mahugot mo ah. The thing no, is, what's up? Diego Bandido, nandito ko na naman. Sa ang maganda sa fight na to, may built-in a story. This is something you cannot write. You can't make this up. Si Pacquiao sumikat siya nung tinalo niya si Oscar De La Hoya. Gusto nila i-replicate ito na it's the same, parang pa si Ryan Garcia 135 pounds aakyat ng 147 para kalabanin ng isang ano pader ng sport ng boxing, 'di ba? Gusto nila i-replicate kaya this may built-in story na talaga ang kaso bata pa si ano eh, it's not gonna look good. Kasi si Ryan Garcia is nothing but a prospect. Let's be real. At saka na-knockdown siya ni pangalan nun, si Campbell. What do you think is Pacquiao gonna do to him? Murder. Pero, gusto... If magiging okay para sa akin, sa mata ko, kung si Pacquiao bababa ng 140 pounds, let me, ano, they meet in the middle. If pababa si Pacquiao ng 140 pounds, it's tapos hindi na niya kailangan kalabanin si Spence. I want him to go for the winner of Taylor and Ramirez. Imagine niyo. Ito parang malaki this is gonna be like a preparation kasi matangkad si Garcia. Like Josh Taylor, I think si Josh Taylor mananalo niyan eh. Imagine niyo Pacquiao versus the winner of Ramirez and Josh Taylor in the Philippines. Maybe in Davao, yung malaking arena.
Strela in Manila 2. Something like that. It's gonna be historical. Dito, last fight, at saka, si Taylor medyo makunat din eh. I think he's a tough guy. Kaya, mas maganda kung andito sa home court advantage kakalabanin ni Pacquiao kasi people are gonna support him and it's gonna be a historical one for the books, history books. Yun lang. I think that's why okay lang sa akin tong fight na to. I don't hate it too much. Okay. Salamat sa iyong ano na ang lalim ng hugot mo eh. Pero may nakalimutan ka, pare. Ano? So you're talking about if they fight in a real fight. Yeah. What if they fight in an exhibition bout? That's nonsense. I don't think that's gonna happen. Okay. Pero nadulas yun, sa sinabi ni Pacquiao, di ba? Oo. Sa kanya mismo galing yun. Yun kasi nagpa-big deal dun eh. Nadulas siya eh. Kung di niya sinabi yun, parang wala lang yun. Did you see that, pare? Hindi ko na panood. Nakakita mo ba yun? At saka ang daming article na Pacquiao Garcia will be an exhibition bout. So what if it's an exhibition bout? Are you still saying it's okay for you? No, it's a load of nonsense. I'm sorry. Nakakahiya. Huwag naman sana. Okay. Alright. Sige. Okay, may papasok ko dito bago. At John Rocks, pare, magandang gabi sa'yo. Oy, bossing! Salut! Okay, sa saan ka ba? Maliwanag pa dyan, madilim na sa akin ah. Sa Italy. Wow, Italy. So, the question palagi of the... Palagi kitang pinapanood, pare. Thank you very much. Ngayon, kasama ka na at napapanood ka na rin. No? Sarili mo mapanood mo mamaya. Isang tanong lang, pare. So, alam ko, nabalitaan mo na Pacquiao Garcia. Potential, ha? Hindi pa sure. Pabor ka ba dito o hindi? Para sa akin, hindi ako pabor dyan. Bakit? Dahil parang kasing bababa ang level ni Pacquiao. Pagka yung nilabanan niya si Ryan. Kasi, ina-expect ng mga fans, ang babanatan niya si Errol Spence. Tapos biglang nag-iba, siyempre. Madidismaya lang yung mga maraming fans. Mm. Okay, so Errol Spence din ang gusto mo? Errol Spence talaga ang gusto ko. Okay. At least yung ano niya, yung kanyang tawag dito, at least yung kanyang tawag dito, legacy niya ay hindi bababa yung ano. Wow. Bababa yung legacy niya pag kinalaban niya si Ryan Garcia, pare? Para sa akin. Mm. Kasi walang masyadong mag-i-interest dyan. Tsaka, putang niya, kakawawain lang si Garcia. Ay, alay, napamura. Napamura ka. Balong mura tayo, balong mura. Sorry. Okay lang, okay lang. Ang ganda ng lalaki nun, puta. Wawasakin ang mukha nun. Mura na Sige, pare. Mag-shoutout ka. First time ka lang naman. Meron ka bang gustong batiin? Sa inyo lahat. Binabati ko kayo lahat, mga nasa Pilipinas. Salamat, pare. And ingat ka dyan sa Italy. Stay. Okay. Pwede ka mag-stay dyan habang nagja-jogging ka yata eh. Pasok ko lang yung iba. Tanungin ko lang din. Oh, sige, okay. Okay, pwede ka mag-stay. Pwede ka mag-go. Pero basta join us. Sure. Pasok ko muna yung ano, yung Michael Barge TV ba to? Kumakain? Ready ka na ba? Michael, stand up! Thumbs up! Kumuray. Okay, pasok. Okay. Dami na. Okay. Tanong! Pacquiao Garcia. Nakamute. Mag-unmute ka muna, pare. Nakamute ka. Pakipindot yung ano, mic. Okay na. Yun. Go. Shout out sa lahat muna. Actually, ito, Brian Garcia, mamakomment ko lang. Kasi, hangarin din talaga ni Brian lumaban sa kay Pacquiao. Si Pacquiao nag-aantay lang naman eh. Kaya rin yan ni Brian siguro. Si Ryan, oh, okay. Yeah. So, okay lang sa'yo yung laban? Yes, okay yung laban talaga. Talagang marami rin na, kung sa YouTube ay marami din followers si Ryan Garcia at si Manny Pacquiao, marami talaga manunood yan. Of course. Much excited nga eh. Pero pag pro fight, okay. Pero pag kasi sabi ni Pacquiao,
Baka daw exhibition, tsaka daw yung balita, baka exhibition. Pag exhibition, okay lang din sa'yo. Ay, exhibition? Ay, okay lang, para malaman na talaga, i-match up yung karir ni Brian, ni Ryan Garcia talaga after laban ni Manny Pacquiao. Okay lang din. Okay. Para pag exhibition, wala sa record yan. Ano lang, laro-laro lang, kumbaga, for entertainment wala. Lang. Mat- oh yeah, ma- ano na yan, ma- siguro, pera, ganun. Mm. So okay lang sa'yo, hindi ka madi-disappoint kung sa Pacquiao eh, naglaban na lang ng exhibition kaysa tunay na laban. Hindi ako madi-disappoint kay Pacquiao. Mas lalong magpabilib pa ako kasi so a very aggressive si Ryan ngayon na gusto lumaban kay Pacquiao. So what's na, ipakita niya talaga para malaman ang buong sambayan ng Pilipino tsaka lalo na sa mga Michigan. Okay. Pare, thank you. Meron ka pa gustong batiin? Shout out lang sa inyo, Idol. I always watch your vlog at saka yung mga video mo. Support din ako sa'yo. Salamat, pare. Thank you very much. At stay ka lang dyan. Kung hanggat kailan mo, kaya mo. At mamaya mag-uusap tayo. Tanongin, pasok ko lang isa pa. May, okay, thank you. Thank you, pare. Ha? Thank you, Idol. Thank you. The opportunity okay. Salamat. Romiel. Romiel, ba tama ba ako dyan? Yes, magandang gabi. Yun. At salamat din at nakasali ka. Oh, direkta na kagad. Mga vlog niya. Okay. Actually, hindi. Mm. Kasi, panahon na siguro para magka-unification bout ulit si Manny Pacquiao, si Senator Manny Pacquiao. Kasi, alam natin yung nangyari dati, laban nila kay Mayweather, unification bout din yun, natalo siya, which is hindi na nangyari na naging unified si Sir Manny. So, panahon na siguro para magka-unified ulit na laban. At least, kung mananalo siya, magiging unified champion siya. Oh, at saka, tapos, number 3 kasi siya sa ranking now. So, magiging number 1 siya pag natalo niya si Spence. Pero kung halimbawa si Crawford, okay lang din. Kung si Ryan Garcia, medyo nakaka-disappoint din kung mangyayari yung laban na yun. Pero Oy. Siguro, sir, ano yan? Kasi nung nangyari kay McGregor, mga speculation, which is sinabi na rin naman ni Senator dati na pwede para makatulong sa natamaan ng COVID. Siguro, yun siguro yung susunod nila. Kasi malakas sa social media si Ryan Garcia kumpara mo kila Spence at saka Crawford. So siguro, yun yung naisip nilang paraan. Pero medyo sinabi ko kanina. Disappoint kung mangyayari yung laban na yun. Kasi parang, yun lang yung ano ko. Kaya ayaw ko na magsalita ng marami. Yun lang yung okay. Nakikita ko. Ko kasi nagbaboxing din naman ako dati nung college, Olympics. Kaso parang, kaya lagi ako nanonood palagi ng mga, yun sa mga ano nyo, sa mga vlogs nyo. Kaya parang nakaka-disappoint kung mangyayari yun. Pero kung mangyayari yun, syempre, respeto naman natin kay Sir Manny. Yep. Kung yun ang desisyon niya. Pero kung mas mabuti sana, wag na lang. Para makakasira sa pangalan niya. Okay, ayan na. Okay, okay. Thank you. Pinapanood kasi ito ng baka panood din ng mga Team Pacquiao at makarating kay Pacquiao. Kung ano yung promotion. Kung anong pulso ng at least mga karamihan ng mga boxing fans na nabasa ko rin. Alam mo, ang isa itong gusto kong medyo analyze natin ng konti, Filipino brothers, John Rocks, Michael. Sa napapansin ko, of course, Manny Pacquiao no, parang ano na eh. Parang hindi na boxer ang kanyang itsura eh. Parang ano na talaga siya eh. He is a politician. The way he speaks, yung mga video niya, puro pang ano na eh. Pang politiko na eh. So parang nararamdaman ko, eto na yata yung senyales. Na-touch na namin ni Filipino Brothers kanina eh. Parang senyales na yata to na ano ha, exhibition ha. Eh kung exhibition ngayon, baka hindi na talaga siya boxing. Although, kasi tayo, ang taas na expectation natin at parang ayaw natin makawala si Manny Pacquiao kasi parang the last great legend na we want him to win and talunin pa yan lahat. Kaso, aminin naman natin na hindi, ano na to, bonus round na ito lahat para kay Pacquiao. Like, sinasabi ko, bonus na! Makita man lang natin sa ring. Pero masakit kasi, no? Parang, Pacquiao naman, sana na lang ano, tunay na fight. Suspense naman. Para sa akin kasi, si Manny Pacquiao, kaya tayo nagre-react ng ganito.
siya yung tinitignan natin as a good example ng boxing eh. Na pagka sinabi mo Manny Pacquiao, ang lalabanan niya mga Leon. Diba? Exactly. Tapos nalaman natin, ilalagay, ilalaban sa ano, sa exhibition match. Anong klaseng example sa atin yung para, di ba? Baka kasi gayahin exactly. Yung mga exactly. Exactly. Kung na tayo, makita natin yung mga big fights like Spence Jr., Crawford, na hindi naman nagaganap na ngayon, eh mas matolerate yun. Yung na, ano, mapigat talagang naisip ko dyan eh. Di ba? Instead na dapat, ayaw natin yung mga ganun eh. Kasi baka, na-influential na siguro si Manny Pacquiao din dahil nga sa exhibition na naririnig niya, yung kila, ano, kila Mayweather. Malangang si Mayweather. Mga, ano, pangulo kasi yung pere. Diba? Si Mayweather so, dapat sisihin. Baka ganun. Baka talagang tolerate ka to. Diba? Yun lang. Sir tayo, mga kabrader. Okay. Lari, papasok mo lang yung iba at alam. Marami-rami. Pamute na lang po pag dinig sa salita, nag-e-echo eh. Miguel, pare, Miguel. Pacquiao, Ryan Garcia, your thoughts. Sunod si English, si Evangelista, tsaka si Freshman na ipapasok ko mamaya. Miguel, what's your thoughts? My thoughts are that Garcia is taking it too far with his career because we just knew that he had his first acid test against Luke Campbell. Tapos I clearly think he has no chance against Manny because Manny can't underestimate Manny's power and his experience in the ring. He's been there in the Middle Ages like since. Like the Barrera area. So what I think about this fight is Manny Pacquiao wins either way, but it's just, I'm just saying that Ryan Garcia is like wasting his popularity. His popularity is at stake if he manages to take this fight with Manny, because the experience is there for Pacquiao, because Pacquiao he's been making people realize that that he's very unstoppable, like everybody says, he's the only 8 division world champion in boxing history. But in my opinion, Ryan should not take this fight at all because it's gonna destroy his popularity and destroy his mentality as well. Thank you. Okay, thank you very much, Michael. Stay ka lang dyan. Pasok ko muna si Evangelista and then si Freshman. Evangelista, magandang gabi sa'yo, pare. Fresh face. Gandang gabi din po. Okay. Musta ka? Ryan Garcia, Manny Pacquiao, gusto mo ba yung laban o ayaw mo o ano sa tingin mo dito? Okay lang naman po. Kasi kung gusto ni Ryan at gusto rin ni Pacman, eh bakit po hindi? Pero... okay. Yun nga po, legacy-wise, walang matutulong to kay Pacquiao. Pero kung talagang malakas ang loob ni Ryan, kung gusto niyang i-take yung risk na masira agad career niya, nasa kanya po yun. Okay. Pero okay lang. Katulad nga po ng sabi ni Pinoy Boxing Prodigy na wala na pong kailangan patunayan si Pacquiao. Eh. Pwede na niyang pakinabangan yung kanyang huling fights financially. Okay, that makes a lot of sense. Siguro that's the move that Pacquiao is doing. It's just that, syempre, hindi natin masyado ini-expect na sobrang Ryan Garcia. Anyway, Fresh Mana, ma'am, pare, magandang gabi. Ay, si Idol, nandito pa. Hello, mga Lodi. Kamusta po? Si kabrader, Lodi. Kamusta po kayo dyan? Si Miguel, Michael, John Rox. Okay. Taka siguro po, ano? Ano po ako eh ano eh talagang fume naman ako lagi sa sinasabi ko Sir Pau doon sa ano wala naman ang kailangan patunayan si Manny kasi tayo masyado natin pinupush yung legacy ni Manny dahil kasi hindi tayo makaget over sa na-achieve niya eh at saka yung na-establish niya sa ating mga Pilipino. Pero tingin ko alam na ni Manny yun eh ang target niya mas nararamdam ko ang target niya ngayon yung exhibition fight lang para makakumita ng pera dahil may gustong gawin yan para tulungan tong mga COVID victims. Kaya mas favor pa ako dun sa exhibition fight nila ni Ryan kaysa yung tunay na laban. Kasi pag tunay na laban, syempre,
Ngayon, ina-idolize ko na rin si Ryan. Parang kagaya nga ng sinasabi nyo, pag nangyari yan, yung talagang tunay na laban, hindi siya exhibition, madidiscarril yung kanyang career. Kasi tingin ko, super confident siya, nagpa-fantasy siya ngayon na dahil nga living legend si Pacquiao, parang transferring of throne, di ba? Yung nangyari katulad kay Pacquiao at saka kay Golden Boy dati, sa kanya naman maiipasa. Tingin ko hindi pa time yun eh. Pagka nangyari yun, pagka naging talagang tunay na laban yan, magugulat siya kasi yung sabi nga niyo, di ba? Masisira lalo yung confidence niya dahil magbubugbog lang siya ni Pacquiao. Sayang. Sayang yun. Tingin ko mga sana 2 more fights bago siya. Pero sana totoong laban, hindi exhibition. Kasi pag exhibition, walang pasahan ng torono dyan. Pera-pera lang talaga yan. Oh, idol pa, pwedeng makisingit. Sige lang. Sige, singit lang na singit. Kasi ganito ang gusto ko lang sana talaga. Bilang fans ni Idol Manny, ang gusto kong exit niya, yung magandang exit, hindi yung pagtatawa na siya ng mga ibang fans dahil, alam mo yon, ang gusto kong exit yung magandang exit niya, yung para manatili yung kanyang, ano, as a legendary. Gets nyo? Gets ko. Ang ibig sabihin mo niyan, ano, World Championship, Errol Spence, at saka Crawford. Para yung exit, wala namang iba para, eh. Tapos si bandang huli, pag natapos yun, sa kanya patulan si bugbugin si Ryan. Ayun na nga, sabi ko, pero ang pakiramdam ko nga, pare, parang nangyayari, unofficially retired na si Pacquiao. Yun ang pakiramdam ko, kaya exhibition na lang ginagawa niya. Unofficially retired, he's not really fighting boxing, he's just, you know, yun na nga, kinukuha niya na lang, pinipiga niya kung ano pa yung pwede niyang pigay. Pero kung ngayon ang gusto niya, re-respeto ko, wala naman ako magagawa. Number one pa rin siya para sa akin. Of course. Pasok ko muna si Batanggenyo Sports. Kanina pa naghihintay. And then, nako. Shout out. Nakamit ka, Idol Tom. Batanggenyo Sports, naririnig mo ako? Narinig mo na ako? Okay. Nag-lobat na naman yung mic ko eh. Sige pare, ikaw naman. Yun, para sa akin, regarding this, laban ni Ryan Garcia kay Manny Pacquiao, kung favor ba ako, I will answer it no sa akin. Kasi ano, mas magbe-benefit si Ryan Garcia kaysa si Pacquiao kung maglaban sila kung sakali. Whether it's a win or a lose. Kasi, kung matalo ba si Ryan Garcia, it's a legend, Pacquiao. So, if go either way, palagay ko mas mag-benefit talaga si Ryan Garcia. So, sa akin, hindi siguro. Mas better na makalaban naman ni Pacquiao yung Errol Spence para sa akin. And then, ang tanong pa dito, kung exhibition match to, bakit? Ano ba siya? Tatabo na ba sa... may pera ba doon sa Ryan Garcia? Talagay ko, hindi pa ganun kalaki. Oo, syempre. Ryan para tumabo ng ganun kalaki yung makukuha ni, ano. Palagay ko, mas pabor ako sa Errol Spence, Idol Powcast. Okay. Hello sa inyo nga pala, guys. Kay Philippine Brothers din. Subscriber mo ako, boy. At saka brother Jan Max, capitalist. Hey, Rutol! Okay. Salute! Okay. Ang dami na natin, napuno tayo ha. Pasok ko na yung ano. Okay, ito pa. Ito, kaibigan ko rin ito. Pasok ko muna ito, si JC. JC, magandang gabi sa'yo. Good evening. Good evening sa inyong lahat, mga brother. Thank you, JC Reyes. Dati kami may show ni Pau na hindi na natuloy eh. So, ayan, hindi alam ng mga tao na nagko-cover ako lagi, madalas ng MMA, medyo nawala yung local MMA. Kaya, pero, boxing muna pag-usapan natin, JC. Gusto kong marinig kasi isa ka rin naman sa active boxing fan na nagsasalita. Ryan Garcia, Manny Pacquiao, anong take mo dito? Hindi ko alam na kailangan siya ngayon eh, sa totoo lang. I mean,
si Ryan Garcia, wala pa naman talaga siyang napapatunayan sa division niya ngayon sa lightweight. Sino na ba talaga ang nakalaban niya na significant para bigla na lang siyang humamon sa isang katulad ni Manny Pacquiao, di ba? Agree. Di ba? Tapos, si Manny Pacquiao naman, he is a current title holder sa welterweight. May mga, marami siyang pwedeng options kung sino mga pwede niyang labanan sa division niya. Nandiyan yung mga champions, nandiyan yung kung sakali man na magkaroon siya ng mandatory defense sa title niya, dapat doon siya mag-focus or focus on anything else. Katulad lang din, mabalik kay Ryan Garcia, I mean, pausbong pa lang siya. He's a prospect right now. Again, wala siyang nakalaban pa na pinaka-significant. I mean, the best he's at right now is interim lightweight champion. I mean, walang mapapala sa kanya si Manny Pacquiao. Siya, lalabas, sasakay siya sa pangalan ni Manny Pacquiao. This is, whether it be an exhibition fight o tunay na laban. Lalo na sa tunay na laban, mas walang mapapala technically si Manny Pacquiao dyan. Okay, alright. That's the point of view of JC. JC, napaka, halos lahat, halos pare-parehas naman ang pakiramdam eh. Halos lahat eh. Pero ito na, baguhin natin yung konti yung tanong ha. Because everyone wants Errol Spence. Maybe Crawford. Errol Spence, a real fight. Or Terence Crawford, okay sa akin yan. At least someone from his division right now. No, at medyo mas lalo pang umasim itong usapan na to, naging bitter kasi kala natin pro fight, biglang may balita na exhibition, lalo nang umasim, lalo nang hindi masyado. So, but the question here is, why do you think Pacquiao is even considering this? This is one of the three boxers that he mentioned, and some of the guys are saying, may pera ba talaga dyan? Ano ba talaga? Ano ba talaga kaya sa tingin nyo, bakit kinukonsidera pa rin ito ng Team Pacquiao? Ang isang nakikita ko dyan, well, wala namang ibang posible, pera. Although, pero. Nga dyan is, meron ba talagang pera labanan si Ryan Garcia with the fan base that he has now versus the fan base that Pacquiao has? Malamang sa malamang yan, kung matuloy man yan, yung exhibition ng manunood dyan, puro Pacquiao fans, karamihan. Ilan lang ba ang Ryan Garcia fans compared sa Manny Pacquiao fans? Marami siyang Instagram followers. Kaya kumbaga hindi niya kailangan mag TikTok lang, magsaseo-seo lang siya to panoodin siya daw. I mean, is he really a household name compared kay Manny Pacquiao pagdating sa tatapatan nilang dalawa? Di ba? Malayo. Okay. Sige, pare, singit. Maganda 'yung sinabi niya, no, kaibigan JC. Sobrang solid 'yung ano mo sinabi. Kaso nga lang, nagigets ko naman 'yung punto kung bakit minamashup siya kay ano, kay Pacquiao si Ryan Garcia. Kasi 'yung nakikita ko diyan, 'yung mga fan base ng boxing na hindi, 'yung mga meron kasi mga hindi talaga na nanonood ng boxing eh. Pero tingin ko, parang siya 'yung magiging ano, ladder, 'di ba? Para 'yung mga hindi mahilig sa boxing, daw eh. Diba, parang fan lang, mga babae, yung mga iba. Siya yung ano, yung parang magmulat na, ito yung boxing, diba? Hindi natin pinapansin, eh, Chepuere, diba? Parang, ano rin, meron din ano sa kanila, parang nai-introduce, diba? So, sa akin, ano yun, parang factor din yun na makakatulong. Alam mo, you may have a good point, pare. Ang ganda ng point mo, naisip ko lang, singin ko lang mabilis, ha? Kaya siguro kininsider na ng exhibition bout. Kasi alam mo, JC, kaka-report lang kanina, mas marami na daw followers si Ryan Garcia kay Canelo sa Instagram. So, whether it's a boxing match or exhibition bout, mabibenta nila yan, not because of boxing, but because of the popularity. Basta, ang appearance lang ni Ryan Garcia, baka maibenta nila sa Ryan Garcia fan. Parang gano'n yata yung mayayari. Diba yung panahon natin yung pandemic tayo ngayon eh? Parang wala masyadong audience pagka live eh. More ano yan eh, parang technology, may mga gano'ng factor dyan eh. Napapanoorin mo pay-per-view sa ano, mag-subscribe sa ganito. Kasi pagka tao, mismo pupunta ka sa mismong actual, talagang mahina yan, hindi yan di kita. So ito yung nagiging options nila sa tingin ko. May punto ka nga doon, tama. Pero ang lalabas niyan,
So hahatak sila ng mga manunood na walang alam sa boxing. Na walang alam sa boxing dahil manunood sila ng isang poging fighter, isang Manny Pacquiao. Yun ng isang artista. Parang gano'n ang mayayari. Parang showbiz fight on the time. Celebrity fight. Parang gano'n. Tingin ko dyan, Sir Pawan, eh. Talagang program parang, na talaga nila yung McGregor sana. Yung talagang exhibition fight talaga. Yung mukhang doon na talaga dapat. Kasi kaya lang natalo. Sandali guys, ha. Alam ko, napapainit na usapan. May dalawa ditong old-timer. Kanina pa naghihintay. Pasok ko lang muna, ha. Punuin na natin ito, ha. Pare, Mark Joseph at saka Christian. Mark muna, tas Christian. Well, sa akin kasi, yung Ryan Garcia, kikita pa rin yan. Which is na support kasi ng mga Latino people kasi. Iba rin kasi ang support ng mga Latino people pag natuloy yan. And Mexico and the Philippine heritage. Philippines and Mexican pa rin ang rivalry yan. Kasi kahit ano pa rin ano dyan, re-represent pa rin ni Ryan Garcia yung pagiging Mexicano niya. Yun sa palagay ko, hindi na naman sa popularity niya. Ando na tayo popularity. Mapopular talaga siyang tao talaga. Pero sa laban na yan, kung boxing man or exhibition, kikita at kikita pa rin yan. Okay. Alright, salamat. CKD. Sa akin, Sir Pao, sa totoo lang. Amen. Nagsasawa na ako sa issue na yan. Kasi isipin mo, parang pinapaano ng Miche. Sawang-sawa na ako sa issue na ganyan. Gusto ko talagang makalaban talaga ni Senator Manny. Itong si ano, si Spence, o si Crawford, o si ano, si Danny Garcia. Kaya Mikey Garcia, hindi Ryan Garcia. Kasi para sa akin, Ryan Garcia, hindi pa pwede. Ulit-ulit na sinasabi ito. Baka nga kay Loma, hindi na umano to eh. Baka kay Loma pa lang, hindi na siya umano eh, di ba? Yun. Marami pang baho nakakahilin yung pare. Oo, oh, hindi pa tested si Ryan Garcia sa mangga, hilaw pa. Maasim-asim pa, hilaw pa. Okay, may salita lang ako mabilis ha. Ang daming gusto sumali. Puno na po tayo. So, pasensya na po. Nagbablock na sa likod. May bigam pa ako. O meron para maasa natin. Ganda na 1-2-1 eh. Backup na lang ako sa chat. sige, Mari. Salamat. Meron ka bang huling last message mo naman, last statement tungkol dito at saka kung ano mag gusto mo sabihin, Mari. Statement mo, ano, pasok kayo rito. Pasiklayin natin yung boxing, di ba? Hindi naman lahat. Di ba? Hindi lahat nakikipag-usap sa boxing. Iba, gusto lang manood. Pero ito, healthy to sa atin eh. Diba, ito yung nagbabalik sa atin na kahit pandemic, pwede tayo mag-usap-usap in a way na tropahan lang, brotherhood lang. Okay, yun lang. Salamat. Na, mayroon pa lang channel. So isa kong channel to ka Brother TV, live stream din to paminsan. Salamat. Nag-subscribe na ako sa iyo, pare. Nag-subscribe na ako sa iyo. Salamat sa lahat ng mga nandito, Freshmana, Batangueño. God bless. Salamat, maya ako ngayon. All right, guys, ganito gagawin natin, ha. Thank you very much, Filipino Brothers, ha. Sorry guys, medyo ang dami kang sumasali pagbigyan natin. First in, first out tayo, ha. Okay. Okay, sino yung sunod? Balik-sali na lang ulit, ha. Para mapagbigyan ko yung bago. Okay lang? Ako muna mga Okay, pag may sumali. Ngayon, okay pa, mayroon pa ulit isang open. May nagsabi dito kung pwede daw sumali sa diskusyon. Block na eh. So, alright. Tuloy-tuloy ang usapan. At Alfie, pwede ka sumali. May bakanting isa. Hanggang sampulan tayo eh. Okay. Sorry, no na tayo eh. Oh, yan. Okay na. Minsan, eh na. Pumasok na naman si Alpha. Okay. Nawawala si Alpha eh. Okay, tuloy natin ang usapan natin. Ryan Garcia, Manny Pacquiao. Usapan na to ng pulso ng mamayan. Ramdam ko na parang maraming hindi masyado pabor dito sa laban na ito. Alam mo, hindi ko, nasabi ko lang din ha, yung edad ni Ryan Garcia mas malapit sa edad ng anak ni ni Pacquiao. So parang mas anak niya. Pero magiging mas interested pa pag ano. Pag yung anak na yata lumaban. Hindi yata. Tsaka mangyayari siya abuse. Pag binugbog ni Pacquiao si Ryan Garcia, at siya abuse tawag doon. Oo, siya na. Eksakto. Okay, so, ito yung ano natin, no? Lahat tayo, hindi, ano, no? Hindi tayo pabor kung sakaling exhibition nito. Pero medyo mix tayo ng konti pag pro fight. Michael, ikaw lang muna yung tatanungin ko kasi ikaw yung ano eh, medyo mawawala na mamaya-maya konti. Balikan na lang, sorry ha.
Kasi ano eh, puno na naman tayo, meron na namang sasali eh. Ano yung nakamute. Okay. Okay na, Idol. Idol, okay lang. Bababa ko kasi pagbigyan naman natin yung iba para makaka-join. Okay. Ka ng, minsan lang mangyari ito, mapuro tayo. Alam mo na, pag-usapang Pacquiao, talagang lahat may gusto ko sabihin. Para malaman nga natin kung paano na sisirain niya talaga yung Pacquiao yung mukha ni Ryan. Okay. Pagbigyan niya dapat. Okay. Hindi niya kaya. Sige, alright. Idol. Mababata na ako, Idol. Sorry, pare. Ah, masakit sa puso ko. Pabisan, intay ako ng intay na kausap ngayon. Sobrang dami. Salamat. Okay. I-follow ko na lang kayo lahat sa aking mga channel din. Ah. Thank you. Yun. Michael Barnes TV. Salamat. Okay, ayun, okay. May bagong pumasok. Si Alfie. Ay. Kaso, Alfie! Magandang gabi. Mabuti naman. At, Kung time no look, ah. Nakakain boxing yun. Okay. Bago kang magsalita, pare, para bigyan ka ta ng konting credibility dito sa ating mga mamamayan na nanonood, si Alfie po ay isang official referee and judge dito sa Pilipinas. So, very interested akong marinig ang iyong point of view. Sana hindi ka magkaroon ng problema kasi official ka. Good luck! Go! Magandang gabi sa lahat na nanonood sa inyo. Ngayon, regarding sa question, pabor ba ako? Sa labang Ryan Garcia at Manny Pacquiao, opo, pabor ako doon. I consider natin yung edad ni Manny Pacquiao. Wala na sa prime ko Manny Pacquiao, tanggapin na natin. Darating yung oras na kailangan niya na iharap yung gloves niya at kailangan niya na kumita kung ano man kailangan niya na iharap. Yes! Ngayon, regarding sa exhibition match, kaka ng pera. Kaya ka nga nagboxing ngayon eh, kailangan mo ng pera. Kung hindi mo kailangan ng pera, baka ibang sport mo at hindi boxing. At regarding sa kung paanong exhibition to, ang tanong lang dito kung sinong aakyat at sinong mababa. Kasi alam naman natin, layo ng tumbang nilang dalawa or magpapasala sa gitna. Bumaba si Manny Pacquiao, asahan mo, kaya Garcia to. Hirap magbawas ng timbang kaysa magdagdag. Lang yung akin, Pao, gusto ko lang share yung aking point of view sa magiging laban na to. Okay, pare, thank you very much. At so, parang sinabi mo, total, pag-usapan na natin ito, pag bumaba si Pacquiao, Ryan Garcia, sa tingin mo mananalo? Yung ba yung tama ba yung pagkarinig ko? Oh, mas malaki chance nga, tama nga. Kasi at 42, mahirap ang bawas ng timbang. Nung bumaba si Oscar De La Hoya, to yun eh. Alam mo natin kung paanong, anong epekto sa boksingero kapag bumaba ka ng timbang, oo, umakyat yan ng timbang. Malaking di, ano yan, malaking factor yan. Madalas, nineneglect yan ng mga nanonood eh. Okay. May pera dito. Tandaan nyo, okay. Sikat siya eh, sa social media eh. Which is the technology right now. Okay, let's advance our conversation. And ang ganda ng, ano mo, ng bago mong idea topic dito ah. Sabi mo kasi, pag bumaba, talo si Garcia. Ngayon, ang I just want to say, yung kay Oscar De La Hoya, 5'10 siya, natural, umaabot pa siya ng middleweight. Mm-hmm. So ako, medyo hindi ako disagree. I think kaya ni Pacquiao yan kahit 140, wag lang 135. Kasi naturally, maliit si Pacquiao eh. So I don't think it matters kung 140 or 147. Ang ganda yung limit. Para sa akin ha, si Pacquiao is not even a natural welterweight. Kung sakaling matuloy yung laban at if they meet in the middle kasi 135 tsaka 147, yun para sa akin ha. Kayo, ano sa tingin nyo para sa inyo? Pag bumaba ba si Pacquiao, alangali siya kay Ryan Garcia? Well, Sir Pao, ano eh? Sige, ikaw muna si Katie. Kasi may napanood ako nun sa ano, interview ni kay Senator Manny sa ano, ibang bansa. Ang sabi naman ni Senator Manny, kaya niya pa daw mag-ano ng 135 pounds. Yun, napanood ko. Siguro baka kayanin niya pa. Okay. Tsaka may ano si, meron ni si Pacquiao na king of ano, catchweight. Okay. Yung siya yung talagang walang nakakagawa nung ginagawa niya. Siya lang yung tataas, bababa, walang problema. Tapos okay, kaya yung power at saka bilis. Parang negative ang dating. Okay, ganito muna, control ko lang ha. JC Evangelist, JC Evangelista and then Alfie. Kasi ikaw yung nagbasa, babalik ko na sa'yo. JC JC muna, tapos Evangelista. Okay. So, i-consider natin ang age ni Manny Pacquiao unang-una.
sa pagbaba ng timbang. I mean, yes, professional boxer siya, pero napakahirap ng bumaba ng timbang pag tumatanda ka. Ayun nga, tama din. Tapos, siguradong-sigurado, maapektuhan ng speed at power na niyan pag bumaba pa siya ng timbang at 42 years old, 42, 43 na nga ba siya? 42. Doon pa lang medyo, I mean, hindi ko naman, may chance pa rin eh, sa boxing kahit ano naman nga pwede mangyari. Pero the fact na mababawasan yung nagagawa niya sa 147, pag bumaba siya sa 140 at this age, doon na medyo mag-isip na tayo doon. Okay. Ibang ilista. Nakamute, nakamute ka pare ha. Para sa akin po, parang di naman maapektuhan kahit bumaba siya dahil yung katulad din po sabi nyo, hindi naman siya natural welterweight, di ba? Yung katulad po nung kaya niyang bumaba hanggang 140, di ba? Hanggang 140. Kung magsasalbong sila sa 140, kaya pa rin ni Pacquiao yun. Okay. Kasi, Alfie, sige, diretso pa. Yung nga, katulad din dati, di ba, bumaba siya, bumalik siya kay Hatton. Mm. Nung kay Hatton, bumalik siya, di ba, wala, natalo niya, ganun. Sige, okay. Na. Alfie and then Freshmana, Alfie. Okay, agree ako dun sa nagsabi na yung age factor, papasok yan. Hindi na kagaya, yung metabolism ng isang tao, hindi kagaya ng bata kapag gusto ka magbawas o magdagdag ng timbang. Mm-hmm. Malaking factor yan. Yun lang yung akin. Agree ako doon sa sabi na ang age, papasok yan. Hindi na po bata yung pambato natin at may hirapan ng bumabayan. Okay. Alright, Fresh, ikaw naman. Ako, ang alam ko kasi ang natural weight ni Pacquiao pagka hindi lumalaban, hindi masyadong nagpapataas ng weight yan hanggang 154 to 155. So yung pagbaba ng 140, tingin ko hindi magiging problema yun. Wag lang masyadong mababa. Kasi isa pa, mga kapatid, yung natural strength na suntok ni Pacquiao nasa 135 to 140. Oh, tulog ang kalaban doon. Nadudulog yung kanyang knockout ratio. Pagdating ng welterweight, hirap na siya magpatulog. No, good point. Good point yung sinabi mo, pare. Okay. Oh, amen, amen. Okay. Meron pa ba Mark Joseph at saka Batanggenyo? Taibe, kayo naman. Sa akin kasi naman, kung catchweight kasi yan, I think kung ano, kasi dati before may laban na rin na si Sir Manny Pacquiao na instead of 147, ginawang 145. I think the fight, baka siguro magkasalubungan sila sa 143 pounds. And it's favor lahat yan pagdating kay Sir Manny. Or not 143, baka 147. Total, kaya rin naman ni Garcia umakit based on sa kanyang katawan, sa pangkad niya. Bagay pa rin naman siya mag 147. So I think lahat nyo ko, favor lahat ni Sir Manny to. Walang, ano sa kalaban na favor. Kaya walang magiging problem pagdating sa condition niya to. Lahat mo buro sa kanya. May tanong lang ako dyan sa part na yan ha. Kailan huling lumaban si Manny Pacquiao ng 140? Tagal na, kanino yun? Kay Hatton. Yung kay Ricky Hatton. Kay Hatton. Ilang taon siya nun? Wala na. Clarify ko lang. Clarify ko lang naman, no? And that's the way kasi, kung magkakasalubong is 143. But in the condition ni Coach of Sir Manny Pacquiao, hindi naman nalalaman kung hindi maganda ang kanyang conditioning. Remember, may conditioning coach siya. Hindi yan na training lang na ano, may mag-delivery kung ano niya. Mm-hmm. Just good point kung meron siya. Yes, given na yan na, siyempre, may conditioning coach siya. Pero, yes, yung same conditioning niya before, yung same resistance, same lahat, pareho pa rin ba at 42 compared to nung dati? Pero, Sir JC, kino-compare mo ba pag bumababa si Sir Manny Pacquiao is mahihirapan siya kay Ryan Garcia? Yung ba gusto mong palamatin? Hindi, yung pala Ryan Garcia is a very easy fighter para sa kanya. Sabi, hindi ko naman sinasabi na si Garcia ganong kadaling laban kay ganong kadaling matalo niya si Pacquiao even at 140.
Kasi any again, boxing to, anything can happen. Pero, yun nga, yung pagbaba ni Pacquiao ng timbang sa edad niya ngayon, malaking factor yan. Sa, kapag ka sa edad, kapag tumatanda ka nga, pag nagbabawas ka ng timbang, minsan mas humihina ka pa kesa lumalakas ka. Lalo na, lumabas ka ng 40. Pero, well, athlete nga naman si Pacquiao, pero yun nga, hindi na siya bumabata. Tsaka yung ano, yung tanda niya yung sinabi ni... Sige, ano, sige, tuloy. Tanda niya yung sinabi ni Pacquiao na sa edad niya, nahihirapan na siyang makarecover ng lakas pag nagka-retraining siya, di ba? Dahil nga sa edad niya. Dati, nung bata pa siya, sinasabi niya na isang araw lang ang pahinga, recover na agad siya. Ngayon, nahihirapan na siya, di ba? Ayun lang. Okay. Sa akin lang naman kasi... sa ganyang laban niya, instead of nun, I don't think na bababa ng 140 itong laban na to. I think magka-catch weight lang sila ng 143 or something 142. Yun lang ang aking pananaw dito. Kasi pwede naman mag-catch weight, magkasalibungan sila. Kasi hindi naman title match itong laban na to eh. Mauuso yan pagdating sa mga ganyang laban, catch weight match. Yun lang naman na sa akin. Pero kasi yung sa ganung sequence kasi ng 140 at mag-140 si Senator Manny, I think naman meron naman kasi kahit sa dati mo, si Sir Nonoy Mary, sinasabi nga dati noon na kahit siya ay nag-training o ano, kumakain pa rin siya ng marami kahit nag-agunta pa rin siya. Okay, ito yung gusto ko, yung lahat tayo may sinasabi. Bago actually, bago maging yun ang mga remark. Sige, sino yung nagsasalita? Okay, may ano kasi gusto ko ipasok kayo sa'yo. Pero ikaw muna. Sir, gusto ko yung debate ni ano, JC tsaka Mark Joseph. meron kasi siya yung latest interview na sabi niya it would be easy for me to go down at 140. Okay, nga. Pasok ko mo. Ay, nawala tuloy siya. Si yung nasa likod na naghihintay, hindi na nakahintay. Alright. Sige, ganda na sana ng usapan. Again, this is a healthy conversation. Huwag kayong mahiya. Sabihin kung ano yung sasabihin nyo. After this, I know, mga pro naman to, mga to magsalita. Kilala ko si Mark, kilala ko si JC, kilala... Halos lahat kilala ko dito, so okay lang yan. Basta, let's stick to boxing, ha? Ang ating initan. Okay. Asa na ba tayo? Sino ba yung magsasalita kanina? At mas maganda yung nanonood lang ako. Si JC, Fresh. Sir. Si Fresh muna. Ay, sige. Fresh muna. Kasi po may latest interview siya at sinabi niya talaga na at 140 kayang-kaya ko. Sabi ni Pacquiao dahil nga yung 147, wala naman siyang ginagawang effort dun eh. Wala siyang ganong ginagawang effort. Talagang inakit niya lang yung 147 for the sake nung legacy. Yung 8 world title niya. Oo. Tingin ko kung 5 kilo lang ang ibabawas mo sa katawan mo kahit may edad ka, kaya pa yun eh. Ako, malaking timbang ang 5 kilos. Saka yung kasi yung 140 kasi, or 143 something, diyan kasi umuusbong ang lakas mo. Diyan na ano, instead of 147, hirap pa siya magpatumba ng tao, ng kalaban. Pero pag sa mga ganyan talaga, diyan lumalabas ang tunay na power niya kahit may edad mo siya. Saka kasi disiplinadong tao, yun mo siya kagaya ng ibang boxer na nakikita ko na something mga ganyang ano, nagpapakumpiyansa, ay kung hindi siya ganun, hindi talaga ganun sa na kumang. Kaya kung pansa ako, kahit magbabasa ng timbang, andun pa rin naman yung power niya, speed, andun pa rin yun, hindi mawawala. Pero ito, siguro mag-agree tayong lahat dito na since si Ryan Garcia talaga ang humamon, siya dapat ang umakyat. Hindi dapat bumaba si Senator Manny. Yes. Oo, oh, siya mag-adjust. Yes, agree. Dapat siya mag-adjust. Siya mag-adjust. Tama yun. Diba? Ikaw humamon. Amen. Siya nangangailangan ng exposure. Siya nangangailangan ng popularity. Siya nangangailangan ng magandang resume para makilala pangalan niya. Siya mag-adjust. Sasakay siya dun sa pangalan ng Manny Pacquiao eh. Oo. Depende sa sagot ko dyan. Dahil... depende sa pressure. Yes, ang lapanan dyan is, sino ba, magkano ba kapag bumaba ko? At magkano kapag nag-maintain ako ng timbang? Saan nyo, boksingero yan. Kailangan ng pera niyan. Hindi, pero lahat ng rights na kay Pacquiao, siya ang masusunod.
lahat ng ano. Okay. All right, guys. Paano naman 'yun? Yun yung rule. Si Mayweather, tinawag si Mayweather pag may laban ay yaba. Lahat ng rights na kay Mayweather, siya na susunod. Oh, okay. Okay, all right. Guys, thank you. Sa may init daw sa ipapasok lang ako isa. At kanina kanina pa naghihintay. Arvin, at madilim dyan sa lugar mo. May ilaw ka ba dyan? Pare, ano yung kinakain mo dyan? Arvin. Parang ako lang ang nagiinom ah. Arvin, pare, buksan mo yung ilaw mo at tagalin muna kita. Salamat. Alright, tuloy yung usapan. Pinag-usapan nata, brother Pao, kasi may bagay ba ito. Depende, depende sa kontrata yan. Depende kung magkano. Tama nga naman. Sir Pao, may sasabihin ako about sa... Sige lang. So, Sir Pao, agree naman ako kay, ano, kay Idol BC, tsaka sa, regarding sa age, may factor talaga yan. Pero ang pinakapunto ko rito, sa akin, magtitiwala na lang siguro ako sa fighter at the same time sa strength and conditioning coach niya. Kasi alam nila yung gagawin. They will not fight to lose. Yun yung ano ko. Wala naman yung boxing hero. Hindi yun. Nagtitraining para matalo. Hindi sila matatalo. Oo, tama. Hindi. So, mas pangang siguro ako na pag sinabi ni Manny Pacquiao na kaya yun ng let's give a try, sabi niya yun eh. Doon siya comfortable eh. Pero kung hindi pala, ikaw hindi naman hindi. Paakit hindi na si Ryan Garcia. Hindi pa kaya ni Manny Pacquiao. Pero 5 kilos na magbaba, big factor po yun sa mga 5. Yung ganun kalaking, ano, malaki yun, 5 kilos actually. But nakita ko dito, pagka pala bumababa ka ng tibang, the lesser yung pag tinatamaan ka ng suntok, mas masasak ka nila. That's yun lang, ano, I don't know. Okay. Alfie, rare. Okay, segue ako ng konti. Gusto ko lang magbigay ng example na kung gano'ng ka-lupit ang pagbaba or pag-maintain ng isang ito. Gano'ng may edad ka na. Ewan mo kung paano Diego Corrales versus Mayweather. Diego Corrales, kailangan aakit na siya dapat, pero dahil sa pera, nag-maintain siya sa timbang na yun para lamanan lang sa Mayweather. As a result, nakita ko naman kung gano'ng kahina si Diego Corrales. Yan yung factor na sinasabi na hindi porket condition ka, atleta ka, may limitasyon ng katawan mo. Yes. Papasok ang age limit, papasok. Mm. Nila, natural opponent of a boxer is age. Mm. Parang, kasi nga mo tumagal sa edad, lahat yan kailangan magretiro, lahat yan kailangan dumagal. Parang natural na tao. Yun lang kaya gusto ko sabihin, gusto ko lang ipunto na ating sa edad, mahihirapan kahit sa edad. Bumaba ka, may hirap tayo dyan. Mm-hmm. Natural na kalaban natin yan. Yun lang, brother pa. Okay. Meron pa ba magre-rebat dito? Iba, napatahimik na lang eh. Fresh. Oh, sige, unmute ka muna. Sarap makinig eh. Sarap niya. Ito yung mga gusto kong session na ano eh. Hindi na ako mag-effort. Okay, go. Favor! Fresh, unmute ka muna. Pa yata. Pinumute ko kasi minsan kasi may background eh. Nasa ka na ba? Ang okay. Sir Pao, ang natural weight at healthy weight ng isang taong nagtumataas ng 5'6 ay 128 to maximum 156 pounds. Healthy ka dyan. So kung 140, 143 lang yung pag-uusapan, healthy pa rin si Pacquiao dyan. Okay. Kasi habang tumatanda ka, dapat nandudun ka sa range ng weight na yun eh. Otherwise, makakasakit ka na. Hmm. Fresh, bago ka bago ka pag-rebatin yung dalawa, saan pa nanggagaling yung mga information mo para makita nila yung credibility mo? Explain mo. Nilalagay ko po sa ano yung mga credibility ng ano, pinopost ko po dyan sa chat.
Oo nga. Oh, nakita ko nga. Pero di ba, trainer ka ba dyan sa ano? Nasa ano kami, details ka, di ba? Oh, yan. Tignan, gusto explain sa kanila para malaman nila kung saan nagkagaling yan. Nag-aral ka sa nutrition? Instructor po ako ng karate. Yun, instructor ng karate. Idol, idol. MMA. Okay, Mark Joseph muna, tas Alfie, kasi kakasagot mo lang. Napatimig si ano eh, bagong ahit na Mark eh. Mark! sa akin kasi, Sir Paolo, iba pa rin kasi yung meron kang conditioning coach sa Portland kasi talaga, na nagbabantay lagot ng conditioning mo compare sa isang boxing lang na training lang na iba yung trabaho na nag-handle na nagbabantay ng ano mo. Kaya malaging factor pa rin para sa akin na nandiyan si Justin Fortune, nandiyan si Justin Fortune sa ano ni poder ni Senator na nagbabantay ng kanyang condition at nagbabantay kung ano yung tamang makakain niya. Kaya kung may sinasabi ni Sir Fresh talaga na yung ganyang, sa ganyang height talaga ni Sir, ako I'm not expert magating sa ganyan. Pero sa mga ganyan kasing katawan, normal talaga yung magpababa kasi ng katawan kahit hindi ano, kahit kabigatan o kagaanan, normal yan kayang-kaya galawin na kahit may edad. Yun lang. Mm. Okay. Alfie, amen, sagot. Amen. Alfie, sagot. Si Alfie, sagot to. Okay. Baka pareho kami nang sabihin. Yung factor ng fighting weight. Kasi, healthy ka o. Pero yung fighting weight, iba yan. Mm-hmm. Pag sinabi mong one, kapag welterweight ka lang, yan lang ang timbang mo. Hindi ka pwede bumaba, hindi ka pwede tumaas. Usually, sa isang kontrata sa boxing, may penalty yan. Alam mo yung pawihan. Ay, nakikita natin yan. Either pagsusutin ka ng mas malaking gloves, or magbabayad ka. Depende. Para sa akin, pag bumaba yan, sure ako, Ryan Garcia po. Okay. All right. Pero pa ba? Alam mo ang nangyayari dito sa usapan natin. Napunta na sa timbangan eh. Ang unang tanong natin. Kasi pero kasi talagang malaking factor yung timbangan pagdating sa kanila. Kung exhibition naman yun, hindi naman magma-matter masyado yung timbang eh kasi exhibition fight nga. Pero kung professional fight na talaga, eh doon tayo medyo ano. Pero okay. Iniisip dapat. Mga idol, kung professional fight kay Ryan, mas pipiliin ko si Errol. Dahil, actually, basta professional fight, lahat pilipili si Errol. Oo. Dahil, pag ako'y nanonood ng ibang YouTuber, mga Amerikano, puta, nabubusit ako sa mga sinasabi. Parang, pinagtutulungan nila si Pacquiao. Tayo na mga yan. Naburo ka na naman. Ganun talaga pagsikat. Oh, tsaka ka Pilipino eh. Tsaka kung boksingero ka tapos makalaban mo si Pacquiao, sigurado yan, pati mga hindi panamboxing makikilala ka. Saka alam naman natin pag may sinabi kang anything na against kay Manny Pacquiao, depende sa tao, kalaban ka na nila. Oo. Which is hindi dapat eh. Hindi dapat yan. Dapat fair. Yes, ayun lang ang gusto ko lang talaga. Ang gusto ko lang talaga yung magandang exit. Kung magre-retire na siya, yung magandang exit. Huwag si Ryan Garcia. Maganda talaga ang exit para sa akin itong si ano, si Crawford o kaya si Spence. Mm-hmm. Alin man sa dalawa. Mm-hmm. Pero kung si sa dalawa lang, si pipiliin ako, Spence na lang, mas maganda. Exacto. Maganda talaga si Spence. Kasi talaga, yun na lang yung hindi niya nagagawa sa karir niya, yung maging undisputed eh. Mahilap sa kanya talaga maging undisputed since nung sa junior featherweight, tapos yung naging featherweight na kalaban kay Marquez, sa lahat ng yun talaga nahirapan siya. Ito na yung pagkakataon eh. Kasi sa isang tao, dalawa yung belt eh. Tapos sa kanya, patatlo pag sino manalo. Kaya sana kung ano man, sana lang si Errol na lang. Okay, pero singit pare, lang ako ng isa. Sige. Ano, maganda kasi yung usapan natin and gusto ko lang based sa nangyayari dito, aside from hindi masyado gusto yung laban na Ryan Garcia Pacquiao as a pro, lalo na as an exhibition, it looks like there's other hurdles
like yung timbang na to. At tama ka nga minsan baka kasi yung point of view mo sir, yung point of view natin karamihan dito, we want a good fight. But our definition of our good fight is Errol Spence, because we're, maybe we could go to our, say to ourselves na ano tayo, hardcore fan or real boxing fan. Now we know kung sino talaga yung magandang matchup na gusto natin makita siya to exit. Pero in fairness, John Rox, what is a good exit fight? How do you define it if you're a boxer? Diba? Or if you're a management? How would you go about it? So iba-iba sitwasyon yan eh. Gets ko. Hindi, ako, para sa akin kasi, si Pacquiao kasi ay sikat na sikat sa buong mundo, as in. Okay. Tapos kilala, as in talaga. Tapos kung mag-exit lang siya by yung kay Ryan Garcia na sikat lang sa Twitter o sa whatever, kung ano mong sikat siya. Alam mo na, hindi magandang exit yun eh. Hindi magandang exit talaga. Hindi... Bilang... Kasi, imaginein mo, konting maling move ni Pacquiao, ang mga Amerikano, pintas agad. Samantalang si Mayweather, cherry picker, hindi nila mapintasan ng kung ano-ano. Di ba? Ito na! Sinigit na si Mayweather! Sandali lang guys ha! Teka, Pacquiao at Garcia lang tayo. Oh, why? Ibig ko sabihin, kasi konting, imaginein mo, nag-decide, hindi pa nagsasalita si Pacquiao about dyan kay Ryan, kung ano-ano nang sinasabi ng mga YouTuber. Dapat ma-start na si Pacquiao kung hindi niya lalabanan si ano. Dapat tanggalan na ng belt dahil hindi nilabanan si ganito. Alam mo yon, masakit bilang Pilipino. Masakit. Pero kung mag-exit siya ng kalaban niya si Errol Spence, then after that, pwede na siyang magkaroon ng kung anong gusto niyang kalabanin. At least, wala nang mapipinta sa kanya. Ayun lang yun, kasi masasaktan tayong lahat. Lahat tayo masasaktan. Totoo yan. Okay, sir. Okay. Pasalitay ko si Alpi, pero batiin ko muna si Archie Evangelista. Salamat, Sir Pao. Ako yung Evangelista. Next time ulit. Humina na internet ko. Okay. At sorry, nakalimutan ko. Pa-share naman tayo dyan para mas marami pa makanood at mukhang mas mainit pa yata ang usapan dito. Basta napag-usapan si Pacquiao, laging hindi pwedeng masigit si Mayweather. Ganun din naman. Alvi, babagitin mo ba si Mayweather sa statement na sasabihin mo? Hindi naman. Okay. Pero gusto ko lang ipunto yung sinabi mo, exit match. Okay. Maganda pag-usapan ko eh. Ano nga ba ang magandang exit match? Kung ikaw ang bagay nga. Yeah, maganda. Kami nga, tama, ikaw tama. Si Manny Pacquiao. Ito yung score. Patunayan mo ngayon. Kailangan patunayan sa mundo ng boxing. Wala ka na kailangan labanan ko eh. Labanan mo kung sino man yung top contender ngayon o hindi. Manny Pacquiao ka na. Buo ka na. Kementado na yung legacy mo sa boxing. Ngayon, kung ikaw yung... Kung ako, si Manny Pacquiao, siguro. Siguro, exit na lang ako. Temperahin ko na yung gusto kong pera. Pupunin ko na yung makukuha ko para naman makapag-retiro ko na mas maayos. Kung yung akin, Ryan Garcia lalabanan niya for exit match, why not? Kung magandang offer. Kung bibigyan ka ba naman ng, sabihin natin, suntok sa buwan ng 10 milyong dolyar or more. Bakit hindi? Sabay retiro. Legacy, may legacy na ako eh. Buo na ako. Wala na akong kailangan patunayan kahit kanino. Nilabanan ko na lahat ng apat na dekada na ako lumalaban. Nakalabanan ko na lahat ng magagaling sa panahon ng apat na dekada. So, hindi naman siguro masamang mag-cash na ako ng pera ko. Hindi, pare, kasi alam mo. Ay, tiga. Mark muna, bagay John Rox. Mainit si John Rox eh. Mainit ba sa Italy, pare? Mainit sa Italy. Malamig, puta. Kapal lang jacket ko. Mamaya, hindi ko na... Jan, bago ko pagsalitay si Mark. Be aware of your PUTA kasi baka hindi ko ma-monetize to. Oo, nakagawin sa YouTube pag may mga ganyang swear words. Mark, go. Okay, excuse. Sa akin, total na pag-usapan na rin ko naman yung pera sa laban nila ni Ryan sa ni Manny. Napag-isip-isip ko lang habang nag-uusap tayo, no? Kasi, you know that Ryan Garcia is under of the zone. Okay?
Pro maging laban, under the zone. And then the Manny Pacquiao is signing to PBC banner, then may main contract sa Showtime and ano, Showtime and Fox Sports. So saan nakikita ko, isa yun sa magiging factor na naman dito, paano ang hatian ng pera. Yung ano, kumbaga magsasani pwersa na naman. At dito magtatanong kung kikita ang pay-per-view buys. Lagi naman problema yan, pare. Sa inyo, opinion nyo. Oo nga na. Lagi problema yan, pare. Wag ang pag-usapan natin yung ano, yung beautiful exit ni ano ni Pacquiao, yung okay. Oh, sige. Hindi kasi imagine mo, pare. Imagine niyo mga bossing. Imagine niyo. Pag ako nanonood ng YouTube, sabi niya pag natalo niya si Spence at saka si Crawford, ay talagang goat na goat na siya. Putang ina, hindi pa magasapat. Ay, puta. Nako, baka di naman mo monitor. Legs. Sorry. Sabi ko, hindi pa. Hindi, sabi ko, hindi pa magasapat. Wala nakita si Sir Pao. Diyos, okay lang. Tuwa ka ako. Sige lang. Naano ko lang. Very ano ka talaga. Very ano. Ayaw mo talaga kay Ryan Garcia, no? Pakiyaw pa talaga. Don't say bad words kasi. Hindi na nakita si Sir Pao. Wala na tayong parapol ng damit. Hindi na. Hindi na makapagparapol si Sir Pao balang araw. Hindi, kasi nga, hindi pa magasapat. Kumbaga, kay Errol na lang, batalo niya, talagang goat na siya, as in. Gusto bang dagdagan ng mga Amerikano, pati si Crawford, dalwa? Sabi ko, walang Joe itong mga to. Ano yan, walang Joe na lang, pwede yung walang Joe. Pwede yung walang Joe. Walang Joe naman, sabi ko, walang Joe naman itong mga to. Ano pa bagang kailangan ni Pacquiao na gawin para ituring yun na goat, na the best ever? Na hindi okay. Nag-cherry-pick no, kahit kailan. Hindi na. Ay, pero ito pare, may sabi nyo sa'yo, John Rox, ha? May sabi nyo sa inyo. Inaisip ko na naalala ko, gustong-gusto nyo palabanin si Errol Spence kay Manny Pacquiao, di ba? Mm-hmm. Kung manalo si Manny Pacquiao, feeling ko hindi niya tatanggapin yung belt eh. Na WBC, alam mo bakit? Bakit? May picture ni Mayweather. May picture ni Mayweather. Picture ni Mayweather. Permanente na yun. Binayaran ni Mayweather yun. Lagay niyo si Mayweather. Kasi sabihin na naman na binayaran eh. Hindi, pero pare, i-analyze yung mabuti yung laban nung ni Mayweather. Talagang nung siya'y Manny May, nung siya'y ano, pretty boy, medyo okay pa. Nung naging Manny May na, cherry picking na ang nangyari. Okay, nako, ibang usapan niya. Taga-taga naman, naliligaw tayo eh. Oo, naliligaw. Wala. Naliligaw tayo eh. Ano naman yung captain? Sa exit. Sa exit. Sige. Sa exit ni Manny Pacquiao, ang pinaka-ideal, pinaka-magandang exit na lalabas is kung makuha niya lahat ng apat na major belts sa welterweight. Yan ang pinaka-maganda, sino pa bang hindi hahanga doon? Ma-exit ka agree. Na may apat. Pero, agree. Tanong, ilang laban na lang ba siya na natitira? Kaya nga, ang pinaka, ang choice na lang, bro. And yung ano unification belt. Unification na lang ang last kasi wala nang choice. Kung mayroong ibang choice na fighter sa 147 na pwede niya kalaban na medyo kumbaga walang masyadong power, walang ano, okay. Kahit ang choices lang naman ay si ano eh. Si Errol Spence at si Crawford. Wala nang iba. Meron pa si Danny Garcia pa. Si Danny Garcia pa yung WBC. Danny Garcia, wala na yan sa picture dahil natalo na ni ano eh. Natalo na ni Errol. Puta, binugbog na yan. Binugbog lang. Okay. Tapawura. Wala na yan sa out of the picture na yan, pare. Out of the picture. Bali, ang nasa picture na lang was Errol Spence at saka Crawford. Yun nga, kung ideal ayun. Na magandang exit yung dalawang yon ang last two fights na okay sa kanya. Pero kung para sa akin, kahit isa lang.
sino man. Kahit isa lang. Kahit isa lang para sa akin. Ito, magandang exit na yun. Kasi may edad na rin si Idol eh. Parin, John Rox. John Rox, tuwing linggo meron akong fans night. Imbitahin na sana kita kaso isang katutak yung mura mo eh. Sabi ko okay to, mainit lagi yung usapan eh. Sorry. Okay, hindi, alam mo na naiintindihan ko yung ano nga sinasabi niyo nga eh, yung balik ulit ako sa punto ko, yung ideal para sa mga boxing fans. Ayan eh, wala namang question eh. Halos lahat ng tanungin ko, they want to see Manny Pacquiao unify or be an undisputed welterweight yung current ano niya. That's the real right? ideal. Pero at some point, think about this, parin John Rocks at sa lahat sa inyo. At some point, Manny Pacquiao, 42 years old. And he has a career in politics. Whether you like it or not, that's a different conversation. Bago kayo magsalita, huwag siya magpolitiko. It's a different, and he is a young politician. He is an old boxer and a young politician. Exacto. If he fights Errol Spence or si Terence Crawford, siguro iniisip ng management niya, okay, big reward, big risk. Sabi na nga ni Alfie, tsaka, well, he let him have his fight. Siguro, ang pakiramdam ko, and maybe some of us doesn't see, maybe Pacquiao is really retired. It's just not officially. And that's why he's just getting this one. Because he is preparing for a new career. New career. Napakalaking career niya na babalitaan. official new career. Yun lang nakikita ko. So, we can say, ito, because we want really to parang itapat pa siya sa mga bata eh. Kaya nga hindi ba kayo nagtataka, yung WBA, ang tagal niya nang hawak yan, parang, parang threat, wala yata ako nakikita na tagalan siya. Di ba nagkaroon yata minsan, parang, pero di na ulit na bring up, parang merong rules kasi dyan sa belt na yan. Oo, meron. Na malabong ma-strap si Pacquiao dyan. Kaya si Pacquiao relax lang, hindi siya natatakot. Okay. Alfie, pare. Hindi siya. Regarding sa belt ng WBA, pakikita mo, pwede naman i-google. Ang alam, pagkakaalala ko is 9 months ata yung Brother Pau. 9 months? Ma-strap na yun. 9 months. Pero lumalaban yung ibang boxers. Kasi lumalaban yung ibang boxer kasi hindi sila kasing laki ni Pacquiao. Hindi kasi yung bayad kay Pacquiao, hindi kakayanin yung hindi kakayanin kasi nung ibang promoter. Yung bayad kay Pacquiao. Kaya ano, bakit? Nasa rule ba ng WBA na kailangan ganito yung presyo mo tapos exempted ka na sa 9 months? Sa WBA yan. Nasa rule nila, kailangan depensahan within 9 months. Regardless kung magkano bayad. Problema ng promoter yun. Yun dun ang medyo question. Hindi, kasi ang mangyayari ata, brother, kapag ka champion ka at walang gusto lumaban sa'yo, ipaparapol nila yun. Eh, kasi hindi pa gusto mag-promote ng laban na yun. Ah, ganun. Ganun. At saka, ang totoo niyan, gaya ng mga huling usapan namin, ito, you can agree, disagree, ha? Si Pacquiao, di na kailangan yung belt. Yung belt, kailangan si Pacquiao. Actually, dukuhan ko lang yan, Brother Pao, sorry. It's always the boxer who creates the belt. It's not the other way around. Eh, lalo na in the case of Pacquiao. Kung hindi ikaw yung nag-champion dyan, baliwala lahat ng belt. It's always that way. It's the boxer who creates the belt. Mm-hmm. It's not the other way around. Nice, okay. Rep, nice. Nice. Okay, may papasok ako isa, ha? Wala rin namang mandatory na ina-assign sa kanya, na ba? Parang wala. I mean, sa WBA, sino ba pwedeng mandatory sa kanya doon? Si Ugas na regular, pero lalabanan okay. naman si Ugas, wala naman pera doon. Tanongin ko lang isang pasok ko lang ito bago natin batoy. Nakaupad, kumakain.
Macho. Oh, salita ka muna tungkol kay Pacquiao Garcia, pare. Bago ka magsubok. Naku, naku. So, may ingay. Okay. Alright, sige. Gusto lang yata magpakita dito eh. Nakahubad ka. Okay. Sige. Tuloy, nasira tayo. Go, go. Mm. So, anong topic pa rin, Sir Pao? Yung ano pa rin? Exit time? Oh, ikaw. Exit tagal mo na hindi nagsasalita. Batanggihin nyo. Go. Ulitin ko ito. Sobrang pogi ngayon ni Mike. Anyway, sa exit fight, pero pa rin, I'm hoping pa rin po si Pao kaya po for a Mayweather fight pa rin. Kasi, mukhang hindi mag-work out yung Logan Paul kay Mayweather, mukhang walang pera. So, I'm hoping pa rin kahit napakatakbuhin yun si Mayweather. Sana, consider niya, kasi yun ang gusto kong fight na mangyari. Hindi mangyari, talagang nagtatago siya kay Pacquiao, Errol Spence Terence Crawford, if possible. Yun sa yung active na lang dapat, palagay ko. Pero ano, retired, stay retired. Umawi ngayon guys, you still want Mayweather Pacquiao. Yan pa rin talaga yung ano. Gusto kong makabawi siya, yun yung sa akin. At this point, it does not make any sense anymore kasi retired, ang tagal ng retired ni Mayweather. Bakit pa siya aalis sa retirement para lang mag-rematch sila ulit ni Pacquiao? Kung gusto nila ng retirement, ay kung gusto nila ng laban ng malaking kikitain, retirement, after pag-retire ni Pacquiao, exhibition na rematch nila. Yun ang pera, malamang sa malamang. Marami pa rin manunood niyan. Pero sa ngayon na active pa si Pacquiao, si Mayweather retired na. Hindi na siya dapat na sa picture. Dapat kung sino mang active welterweights na lang para sa akin. Good point, pare. I think yun naman din ang gusto ni Floyd exhibition Teka, bago ako magpatuloy, mas pasok ako kay sa kanya. May bago tayong kasama dito, Luis. Pasok ko. Luis, magandang gabi. Hi, good evening po. Salamat pa, Sir Pao. May bago tayong kasama dito, Luis. Pasok ko. Luis, magandang okay, gabi. Okay, may echo. Pare, ano masasabi mo sa Pacquiao Garcia? Yung sa akin lang, yung actually ako yung nag-comment sa nila. Yung kay... Garcia at kay Pacquiao. Sa akin okay lang eh. Pero for me, I think dapat hindi exhibition talaga. Ano yung parang useless eh. Kung fight talaga, maganda sa 147 kasi kaya naman ni Ryan umakit eh. And yun nga, at the same time, madedefend pa yung WBA title ni ano ni Pacman. So, ma-fulfill yung ano yung defense. Defense para hindi magalit yung defensahan. At same time, madaling laban para kay Pacquiao. Sana. Pero you never know, baka mag-grow old overnight si Pacquiao. Kaya may konting ano, para mabenta yung laban. Ayun lang po. Okay, Luis. Thank you very much. At minute ko na lahat. Alam ko na, ikaw may kasalanan kaya't may echo. Nanonood ka ba sa TV o sa cellphone? Narinig ka? Laptop lang ito na lahat. Oh, naririnig namin sarili namin eh. Kapahinaan ko naman yung ano. Nag-echo. Very good. Salamat, sir. Thank you. Ayun. Kapahinaan ko naman yung ano. Nag-echo. Naririnig. Ayun, nawala. Okay. Thank you, Luis. Sorry ha. Sorry. Okay. Nasa na ba tayo? At lahat tayo nag-apunyo. Hindi, kasi yun. Yung, kasi lahat ng... imagine nyo yung lahat ng nag-exit ng last dance ng mga boksingero, lahat magaganda yung kinalaban. Ayoko maging sasabihin ng mga buong mundo na ay si Pacquiao nag-exit eh, yun lang ang kinalaban, di ba? Ang sama sa loob noon, di ba? Okay. Di ba? JC, magsasalita ka ba? Nakita ko na nakukulot yung loob mo eh. Nakatika, na-mute kita. Unmute. Si Pacquiao kasi, sa age niya nga na ito na 42, sa dami na nagawa niya, 8 division world champion, ilang... O sa ang dami niya na nagawa for boxing.
oldest welterweight champion pa nga ba siya? Yeah. Tama nga, wala na siya talagang kailangan patunayan. So, well, kung sa pera-pera, kahit sino gusto niyang kalabanin niya, pero kung gusto niyang magandang exit, fight a welterweight, another champion in his division. Ayun, tama. Kasi, win or lose, at least maganda yung pagkaka-exit niya. Walang masasabing kintas. Gusto natin win, pero yun nga. Win or lose, at least walang masasabi ang boxing fans ng buong mundo na walang masasabi na masama. At least yung exit niya was beautiful. Alam mo yun? Okay. Yung last dance as a legend. As a legend. Last dance as a legend. Win or lose, ayun lang ang akin. Pero mananalo siya para sa akin. Okay, alright. Okay, pero pa wag gusto ko mag-open ng ano, baka hindi ko pa na-mention na related dito sa ating pinag-uusapan. Joseph. Okay, sa akin kasi talagang hindi yung dalawang yan, yung Spence, yung Cropo na nangunguna sa top 3. Siya talaga na nagiging number 1 talaga niyan, sa totoo lang. Kaya, kung bago maganda talaga yung exit, tulad na sinasabi ni John at Sir John Rock, no? Magandang exit kung sakali yun talaga, kung si Errol Spence, napaka nun, tapa talaga yung ganong ano break talaga nun. Yun lang yung sabi ko. Bro, Mark, may tanong lang ako sa'yo. Ano yung basehan para sabihin siya yung number 1 welterweight? Tibati na naman. Hindi, tanong lang. Random question. Kasi nga, I mean, ano ba talaga yung basehan natin para sabihin na ang isang fighter ay siya ang number one sa kanyang division? Teka, Mark. Unmute, Mark. Pinagtabi ko na kayo, ha? lahat ng nilabanan niya, all champion. No cherry picking. Hmm. Ayun, tapos lahat na ano niya, natalo niya. Imagine mo bro, kung hindi pa siya dinaya. Tsaka natalo siya dahil dinaya siya, ninakawan siya. Imagine mo yun. Tapos saan ka nakakita ng lightweight na nag-champion all the way through the 147? Sinong boxer ang gumawa? No one. Pinag-uusapan natin dito is welterweight. Kung sa lahat lang ng current champion, sino ba ang kailan huling lumaban si Pacquiao sa welterweight versus yung ibang welterweights? Hindi, sa quality pa rin ng kinalaban. Yung mga bagong welterweight, sino bang kinalabang legend? Sino kinalabang malakas? Wala! Yung huling title ni Pacquiao, nakuha niya kay Thurman. Hindi. Thurman. Gano'ng kalakas ni Thurman, pare? Gano'ng kalakas ni Thurman? Diba, siya yung huling, siya yung nasa pinakadulo ng top welterweight. Bago ka magsalita dyan, ha? Bawal magmura, ha? Wala Joe lang, ha? Parang parating ka na dun, eh. Parating na, eh. Ikumpara mo ang nilabanan ni Thurman at nilabanan ni Pacquiao sa welterweight. Yung quality. Ang huling ang kinalaban ni Pacquiao ay si Thurman sa welterweight. At kailan pa yon? 2019. Yung ibang champion sa welterweight ngayon, kailan huling lumaban? So, paano magiging number one siya sa ngayon? Hindi ko sinasabing hindi siya top welterweight, pero yung sa number one, mag-isip tayo kasi iba ang paraan ng pag-ranking ng sa mga divisions. Kahit tanong natin si Sir Alfie, malamang, alam niyo din na ang ranking na ngayon kung pero, sino man yung number one, pare, number two, pero, ay pare, iba-iba. Nandun na tayo, pero i-base din natin sa ano, ha? I-base din natin sa edad. Sa edad ni Manny, as in champion ng welterweight. Wala siguro, di, pare. Wala sige, ka na. Siguro pwede number one para sa fans. Mo. Iba yung ranking ng award-giving body sa ranking ng fans. Number one para sa fans. Okay, number one siya sa puso ng fans. Pero sa rankings ng iba, hindi natin pero, alam. Pero pare, hindi bro. Pero kung honest lang talaga, yung mga nagja-judge, kung honest lang talaga sila at hindi sila, let's say, Number one si Pacquiao, bro. May judge dito. Kung magiging honest lang talaga sa quality, tsaka yung style ni Pacquiao, talagang as in,
Wala. Diyos ko po. Wala lang. Wala, wala, wala namang question. Magaling si Manny Pacquiao, bro. Wala, walang question doon. Wala. Kumbaga, kung magiging honest lang. Kung, mag, kung magiging honest lang talaga yung mga judge. Na magsusulat. Sir Alty, medyo... Hindi, yung mga international, yung mga international. Ay, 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 international naman pala. About ranking, ha? Hindi, bro, about ranking, ha? Mm. About ranking. Nako, Diyos ko. Number one si Pacquiao. Iba pa number one si Pacquiao, kung talagang ano. Paano ko lang, paano pa maging honest? Ano bang quality yun. Ng sinasabi mo? Tinatanong ko ng isang boxing judge pa, paano dapat maging honest, oh. Ha? Abay, titignan mo yung performance ng boxer. Yung the way nung kung paano siya lumaban, yung style. Oh, hand speed, footwork, power. Clarify ko lang ha, one difference between a fan and a judge. Oh. Kami nakaupo lang, isang side lang nakikita namin. Hindi kami umiikot. Ang fans nakakita kayo 360 degrees. May camera yan. Mm. May replay pa kayo, kami wala. Wag mo naman lahatin kami. Meron naman kami kaya. Hindi ko kayo, hindi. Okay. Hindi ko kayo nilalahat. Kumbaga, yung sa ano, internationally ng boxer na pagay yung mga nag-judge kina Pacquiao. Alam mo yun, yung mga professional na judge. Yung mga professional na judge. Ang punto ni Sir Alfie nga kasi is isang side lang ng ring ang pwesto ng judges. Ang nakikita. Replays, ang nakikita nila. So kung ano yung nakikita nila sa side na yun, yun lang na pagbabasehan nila sa judging. So hindi natin alam kung yun. So hindi natin talaga silang ma-judge kasi nga isang side lang nakikita nila sa atin, four corners of. Kaya kagaya hindi bro, kagaya niyan The Ring Magazine. Pang ilan si Pacquiao? Pang 10 yata. Pang ilan si Pacquiao sa The Ring? Wala na. Wala na, imagine mo yan. Imagine mo. Totoo, minit. Nagkamali na. Dapat di ko wala sinabi. Imagine mo paano. Hindi bro. Anak ng tipaklong oh. Paano nila inalis si Pacquiao? Paano ni bakit nila inalis si Pacquiao sa Ring Magazine ng Best Welterweight? Imagine. Kung wala akong makita eh. Na reason. First of all. Sabihin ko sa'yo. Sige. Jan. Ako muna. Sagutin ko. Sige. Ano yan? Ano yung pinapakita mo, Alpi? Brother John Rocks, ano nakikita mo dito? Ano ba yan? Teka, dali ah. Lalakihan kita ah. Para makita na lahat ah. Ano ba yan? Ano ba okay, ano yung discount card ba yan sa ano, Sogo Hotel? Parang naman yan ah. Sogo Hotel. Ano ba hindi ko nakikita eh? Halloween. Hallowed table? Hallowed table? Oh, what's that? Sa sample ko lang, ang nakikita ko, puti. Mm-hmm. So, score pala ako ng puti. Ayan, mali ako. Isang ayun. Side lang kasi nakikita ayan. Ko eh. Tama yan. Tama. Ah, okay. Hindi, ganito akong gawin. Ang gawin, hindi, utol, hindi kita, bilang judge, hindi. Ang sinasabi ko, yung mga Amerikano, yung mga puti. Hindi, ganun din kasi sila most likely. Isang side lang nga nakikita nila, so, hindi natin sila ma-judge. Tama. Pero ano, pare, ha? Salita muna ako dyan. Naintindihan ko where you're coming from, especially as a Pacquiao fan. But, this is one na hindi natin mahirap i-argue to kung bakit wala si Pacquiao sa pound for pound or sa rating. It's because yung rating, pare, ina-update yan. May monthly, may yearly, wala siyang activity. So, kahit gusto natin, kahit malaki siya, magaling siya, anong basihan kung bakit siya ipapasok? Wala siyang laban. Ang yun. Basihan nila doon is current. Hindi naman sa tinatanggal si Pacquiao dahil hindi na siya top welterweight, pero current eh. Yung wala kasi siya laban eh. Pero bro, maikwento ko lang, mga sige, brother. Maikwento ko lang. Yung long hair, ano pangalan nung yung sa Ring Magazine? Long hair. Ano pangalan? Dog Fisher, dog. Yun yung dog na yan, yung Dog Fisher na yan. Ang dami niyang sinabi na masasakit about kay Pacquiao nung sa laban kay Turman dahil napanood ko yun sa YouTube. Kaya ako medyo nag-aalangan din ako sa pag-ano niya, pagtingin ng mga ano, ng mga... Dahil in-interview siya ni Ellie Sekbak, si Ellie. Oh. Sekbak? Si Sekbak. Oh, kailan na kaya yan. Oo.
sabi niya, anong saan ka? Kay Pacquiao o kay ano? Sabi niya, okay. Kiturban ako kasi si Pacquiao naman eh, ganan, si Pacquiao ganan. Kaya, sabi ko, walan dito to. Dato rin yung ring magazine yung kanyang ano, ganun siya magsalita. I mean, kaya yung judgment niya about sa ring magazine, may doubt ako. May doubt ako talaga. Sige, sarasin mo na. Okay, sige, sige. Oh, pa, may bago, hindi na nakapagsalita si Miguel. Oo nga. Bigyan naman singit ka lang edit tayo. Bigyan natin ng mukha si Doug Fisher. Bigyan natin ng mukha ito yan, ayan, ayan. Yan ba 'yung sinasabi mo? Ayan, ayan mismo. Ayan, oh, okay. Pat- okay. Masamang okay. Do- masama pagsalita, masama na naman magmura ba ay. Snoop Dogg yan. Pero bro. Ayan 'yon, ayan 'yon. Ayan 'yung hindi ba publicity stunt 'yan? Dyan. Hindi naman siguro. Hindi kasi, ito, ewan ko, siguro, different topic pero papasok na rin. Oh, hindi na. Kasi tayo na one-sided lang. Eh. Ayaw natin nakakaroon ng hindi pabor. Mm. Tama. Pero mas maganda yung takbo. Mas maganda yung takbo na may bida at kontra bida. Yun yung ano din eh. Yung reality. Ay, ganun talaga. Ay, ano magagawa. Pero, kasi ito, kumbaga, yung maging honest ka sa sarili mo, alam mo yon. Na alam mo magaling, sasabihin mo hindi magaling. Doon ako na, doon sumasama yung loob ko eh. Alam mo yon. Na alam mo namang magaling, kasasabihin mo, ay, hindi naman magaling yan, pero deep inside, is fucking good. Parang gano'n, alam mo yun? Yan, patay ka, English na yan! Mas madaling madedek yung English! Puta school! Hindi, yun nga. Pero, alam mo yun? Ay, sige, sorry, sa punto mo yan, bro, ito lang yan. Opinion niya yun. Kung hindi natin kayang respetuhin yung opinion niya, ba't nga re-respetuhin yung opinion ng iba? Sabagay, yun. Sabagay, tama. Tama. Amen, amen. Kung amen na sabihin niya, eh kung alam naman, kung alam natin kung anong totoo, hindi eh, huwag tayo pa-apekto. Oo, oh, pero ano, din si, alam. Sinatmani sa mga haters niya. Kung narinig siya, hindi maganda eh, ano. Oh, eh, siguro, bilang fans, siyempre, tayo bilang fans, nasasaktan, alam mo yun. Hmm. At bilang Pilipino, dahil parang minamalit tayo, alam mo yun. Wait, curious ako, may tatanong ako kay, ano, kay Janrax. Janrax, follower kita, di ba? Oo. Napapanood mo ba yung mga... Bali, ano, siguro mga 2 years, at almost 2 years na. Hindi ka galit sa akin. Bakit ako magagal? Eh, syempre, hindi mo napapanood yung iba kong mga debate. Si Floyd Mayweather, kung kinakampiyan ko. Sabi ko, pakagalit to sa akin sa defense na. Kasi may iba-ibang ano ko na Floyd Mayweather yung sinasabihan ko. Eh. Kasi alam ko, kasi ako, I consider myself as an influencer. Pag nagsalita ako, may mga nakikinig na rin eh. So, ingat na rin ako. So, I try to be balanced as I can. But of course, I cannot hide na talagang pag Pilipino, kampi ako. Hindi ko naman inahid yun. But I have to be objective then in a way. Sabi ko, kampi ako dito. Pero Raymar Gabalio, ganito. Kampi ako dito. Kay Mark Magsayo. Okay. So, pero ano, I try pero to be sa, as to the best. Okay, sige. Pero sige. Para sa akin, talaga, si Mayweather ay boring panoodin talaga. Very defensive. Isip ko. Balik tayo kay Mayweather. Alam mo, pinapasikat natin si Floyd Mayweather. Alam mo ba ginawa ni Floyd Mayweather? Pero hindi. Hindi. Kung baga, inaalabas ko lang yung nasa loob ko. Na talaga okay. Naman, okay lang naman yan. Labas mo lang na ilabas. Basta i-filter mo lang yung ano ah, yung mura. Oh, yung mga na napadulas na lang. Nawala na yung PI, pinalta mo naman ng English. Mas wala yun na. Mas mahirap yun. Sorry. Ngayon lang, tawag dito, nasa na tayo? Anong pinag-usapan natin kanina? Yung, wala na. Pare, oh, sige, pare. Pare, alam mo, pare, I appreciate you here. And mukhang ikaw ang pasiglan. Baka i-block mo ko, ha?
Baka i-block mo ako. Hindi, ikaw kayo nagpasigla ng usapan natin eh. Pagkalat mo lang dyan sa Italy yung Powcast pare ah. Para mga hindi makakalam. Sa dami ng mula, si Sir Pao yung ano, mablock ng YouTube. Ako pala yung mablock! Nako, pangalawa na nga account niya na to, wag naman. Baka ilo, idol ko si Duterte, kaya gano'n, pahilig siya na, idol ko si Duterte. Napapa. Okay, okay. Ayun, ano pa? Okay, okay. Ganito guys, controlling ko na muna dito at ngayon ko lang napansin, sobrang tumatawa ako sa usapan natin. Mute kita kasi mahangin eh. 1 hour and 50 minutes na tayo nag-uusap. So, okay pa ba kayo? O pwede na, yung mga hindi okay, pwede naman mag-exit. Pero ako okay pa ako, pwede pa ako makipag-usap hanggat may question pa kayo. Again, I just wanted to go back. Ang pinag-uusapan natin ganita ay kung pabor ba kayo sa Ryan Garcia versus Manny Pacquiao. Baka nagtataka kasi yung mga tao nakakapasok lang. O, anong pinag-uusapan nyo? Bakit si Floyd Mayweather? Eh, pinag-uusapan natin yung Ryan Garcia kung pabor kayo o hindi. It's kind of consensus na pag-exhibition, parang may, what, why? Pero pag parang nahati din naman ng konti, kay Garcia. Pero sa lahat ng mga tao dito, mas gusto talaga nila makita si Pacquiao against Errol Spence at Crawford. At alam ko makakarating ito sa Team Pacquiao at marami akong kaibigan na taga-Team Pacquiao. So I'm sure baka makarating din kay Sir Sean dahil follower din si Sir Sean ng Powcast. But again, our definition may be different. Our approach, kung ano. Alam mo, kaya nga, sa dagdag ko lang ha, kaya siguro nag-sign itong si Manny Pacquiao sa same management ni Conor McGregor is to get one step closer to that fight, which is obviously money fight. I mean, kahit ano sabihin nyo, it's a money fight that he is looking for right now. So, yeah, inanong ko lang, sinamarize ko lang ng konti. Nasira lang talaga, JC, ikaw kasi. But, sa MMA ka, bakit ba natalo yan? Kasi sayang naman. Okay na sana yung setup. Wala. Pinaghahandaan niya sa laban niya ng MMA, si Manny Pacquiao. Paano siyang mananalo? Ayun na nga. Kaya nga niya nilabanan si Poirier, panghanda daw kay Pacquiao. Weird. Okay. But you do everything for money. Well, that's exactly what happened. Hoy, nawala si ano? John Rocks! Naku. Nga. Tatayimik na tayo. Okay, any other things that you wanted to add bago tayo mag-wrap up? Meron pa ba? Si Miguel sir, di pa nakapagsalita. Oh, si Miguel na ito magsalita pa ulit. Kakabalik pa rin kasi. Manununtok na, naka-handrops na eh. Oo, naka-handrops si Miguel. Naka-ready na, naka-ready na. Miguel. Oh, Miguel. Yo. Yo, what's up, man? Salita ka daw. English yan, Sir Pao. Nakmit ba siya? Hindi siya nakamute, Naririnig mo ba ako? Nagmumuni-muni ka, nag-iisip ka ba ng kalaban? O sige, o magsalita ka daw, hindi ka nagsasalita eh. Nag-iisip lang po ako ng topic. Nag-iisip ka lang ng topic? Kayo naman eh. Magandang, I fight would probably sell in my opinion. Mikey Garcia versus Manny Pacquiao. Okay. Pwede. Man. I mean, welterweight din naman, so pwede. I mean, That was the original fight. Para sabihin ko sa inyo, ha. Yan yung malapit sana na nangyari na sa Dubai. And sinabi naman nila, may usapan. And from my Team Pacquiao, ano, sa mga kausap ko, parang na nga yung sinisigaw ng lahat, eh. Sobrang disappointed siguro itong si Mikey Garcia. At sayang ka, dahil sa pandemic, eh. Sana nakalaban niya na si Pacquiao. Eh, hindi pa natuloy. Ano kayang nararamdaman niya dito ngayon? At I think nawala na siya sa picture eh. Tumaba na kasi rin eh. Parang nawala na sa circulation bigla. Tapos nagrarad na rin siya kay Bob Arum ngayon. I don't know if it's gonna happen. I don't know kung may interest pa ako dyan. But Mikey Garcia against Ryan Garcia, which would you rather have? In my opinion, Ryan Garcia because of the hand speed. That's the skills ni Ryan Garcia. And plus, he has Reynoso in his corner, so... Mm.
ko yan. Highest paid coach sa entire boxing kasi ano to, he coaches Alvarez, Canelo, tapos na yun si Ryan. Reynoso? Ryan Garcia Pagor. So Ryan Garcia all Pagor. Kung mangyayari yung laban na yan. Okay, alright. John Rox is back. Ayan na, andyan na siya. Nawala ako, bro. Dahil, tawag dito. Diretso, walang ano, walang minor-minor, ha? Sige, dali, magsasalita lang yata si JC muna. Pare. Oh, sige. Sige, bumalik ka na, bro, eh. Ikaw na muna. Hindi, nawala ako dahil hinapindot yata ako kung ano nangyari. Hindi mo naisip, baka kinik kita, pare. Oh, ini muntik na naman. Go. Yeah, pero yun nga, mas gusto kong makita si Pacquiao lumaban sa kahit sinong welterweight ulit kaysa sa isang lightweight na aakyat. Pero kung pera usapan, I mean, kung may pera nga talaga kay Ryan Garcia sa super fight na yan, sige. Or kung may amor pa, kung may appeal pa yung McGregor, sige. Pero ayun ko, mas prefer ko talaga yung mga tunay na nasa division niya. Mga tunay amen, na champion, amen. Mga tunay amen, na contenders. Amen ako dyan. Okay, may bago kong tanong. Okay, pag assume ko na exhibition ang laban. Kasi may nadulas na exhibition. Kung exhibition ang usapan, who would you rather? Conor McGregor o Ryan Garcia exhibition? Ryan Garcia. Oy, Conor. May Conor. Ryan Garcia, may Conor. Ryan Garcia muna. Sino yung Ryan Garcia? Ako. Oo. Si John Drax, tsaka si Freshman ha. Oh, sige, bakit? Kasi si Ryan ay tunay na boxer. Si McGregor is not even... You know. Okay. Ilang fights lang? Kay Mayweather lang siya lumaban. Si Ryan marami lang, di ba? Okay. Exactly. Okay. Very exhibition to pare, ah. Fresh. Oh, exhibition. I love ako, it. Man. Ako ganun din eh. Kasi syempre boxer, mahirap naman kasi exhibition na hindi boxer. Eh. That's right. Sa exhibition right. Meron tayong makikita doon eh. May makikita tayo yung bilis para anyway, kasi kay McGregor at saka Ryan, bugbog yung parehas kay Pacquiao. Okay. Gusto ko marinig. Tigil na si JC. JC, gusto ko marinig yung sa dito opinion. Sa akin naman, kung pera ang pag-uusapan, tsaka kung fan base ang hahatakin para sa laban, kahit ayoko talaga yung match-up, McGregor at Pacquiao. Kasi MMA fans, tapos boxing fans, pagsamahin mo, na manunood ng laban, parehong athletes, maraming casual fans na pinanunood lang yung mga laban nila. Eh, lahat yan magsama-sama manood ng laban versus si Ryan Garcia, malamang mga kaedad niya, mga nanunood sa laban niya kasi pogi, ganto-ganyan. Pero kung sa money at money fight, may crossover na titingnan. Kahit ayoko talaga Conor McGregor ang pinaka-logical, lalo doon mas malamang sa malamang marami pa ring pera kasi it's MMA, an MMA fighter versus boxer, a champion boxer, an 8th division champion na boxer. Although yun nga pala, I think hindi alam ng madami na si Conor McGregor before siya nag-MMA, he was a boxer. He was an amateur boxer. Pero, nung tumanda na siya, naisip niyang siguro, walang pinupuntahan. Alam ko, parang nagkaroon siya ng title nung teenager siya, pero hanggang dun lang. Pero, kasi ang pinursue niya is MMA. So, hindi natin mas... pero yun nga, sa sobrang tagal niya nang lumalaban sa MMA, nawala na yung pagka-boxer niya, technically. Pero yun nga, tingnan natin kung ano talaga magiging decision kasi si dun sa side na Mayweather versus Garcia, si Garcia lang ang parang nagko-confirm
pero yung may Pacquiao versus Garcia pala. Si Garcia lang ang mukhang nagko-confirm. Pero yung Mayweather ay yung Manny Pacquiao versus Conor McGregor. Pareho silang nagpapahapyaw na gusto nila. So okay, tingnan natin kung ano ba talaga ang magiging announcement nila. Okay, all right. So Alfie, ikaw yung next ko, pero pasok ko lang tong isang kaibigan ko na nasa backstage bago. Kanina pa siya nagko-comment, Heavy Boogie. At pasok ko lang, Heavy Boogie, what's up, my man? Nagbibihis pa. Ay, Yo! Oy, nawala. Nagbadalos sa pindot, napindot yung exit. Alfie, ikaw na muna. Okay, Conor McGregor, Ryan Garcia. Conor McGregor ako doon. Conor McGregor, okay. Pero, Wait, let's Alfie say something and then you now, next, Heavy. Alfie, go. Okay, Conor McGregor, Ryan Garcia, Conor McGregor. Tama yung, tingin ko, agree ako doon sa view ni JC. JC nga ba yun yung kanan ko? Sorry. May pera yan. So pagka pinagsama mo, malaking potential yan. Okay, alright. I'm gonna ask Heavy Boogie here. My man, you've been listening, you've been watching, I've been seeing your comments. Pare, just let me do the introduction for you. This guy is a professional boxer and an artist. Bira yung combination yun, artist and DJ and then professional boxer. Bira yan. So that's Heavy Boogie for you. That's his ring name. Man, our topic now, it has evolved. Now we're talking about exhibition fight. Who would you rather? Exhibition with Ryan Garcia or exhibition with Conor McGregor? I would like to see probably McGregor. Okay. Tell us why. You know, as far as exhibitions are, you know, why not both? But I think McGregor, just because I think just for exhibition purposes, you know, we'll see how Manny destroys him. You know, just for boxing versus MMA kind of thing, you know, while it's exhibition. Mm-hmm. But for Ryan Garcia, you know, make it real fight alone. Yeah, that's what I said too. But Ryan Garcia, yeah, let's just make it real fight. I mean, they're both of them are boxers anyway. Pero ano, The fight Conor McGregor, it would have been perfect if he won, but you're still interested even though he lost to Dustin Poirier. Do you think it still makes sense or bigger than Ryan Garcia? I'm still interested because you know it's a boxer taking on an MMA guy, right? Okay. So definitely still interested, and I think Conor McGregor's more of a character, you know, and for exhibition match. You want entertainment and you want the character. Okay. I thought so too. I think it makes better sense because you know both Ryan Garcia and McGregor would bring in fans, no doubt. But I think McGregor would bring in a much more targeted and better fans because it's still fight fans that he's gonna bring in. Mm-hmm. Other than more entertainment. So imagine the trash talking there. There you go. And plus, Ryan Garcia, I don't think he would trash talk Manny Pacquiao because, I mean, he said it to himself. Manny Pacquiao is his idol. So yeah, you know, there's too much respect. And if you've been following Ryan Garcia's posts, he's very born again, you know, now. So with Manny and Ryan, I think you would just get a whole bunch of preaching. The good word, you know? And that's the opposite of what we want to see for an exhibition fight. But ma'am, I mean, Heavy and JC, MMA, your MMA fans, McGregor has changed. I would have wanted him to do trash talking against Dustin Poirier. Maybe he has a little bit of mental edge, but he has changed. Maybe that's one of the reasons he lost the fight. Well, one of the things that changed in that fight is that. I think he got locked down in Portugal, and then the only training he had was in boxing. He
he was able to bring in his old boxing coach and sparred with a few local Irish boxing champions, but that was it. He wasn't able to change anything else. I also think that McGregor's going to try to pick up another fight in the UFC, then do the Manny Pacquiao fight. Okay. If I may add, MMA versus boxing, two of the most popular fights. So, Five fans would be more interested with that kind of setup. Okay. I have an idea. Yes. Okay. Well, since the landscape it continuously changes, maybe you'll see Ryan Garcia versus Conor McGregor. That's a possibility. Yeah. You know, Manny might say no. He might pick up something else, and then, boom. That's interesting, there, huh? I think that would be more of a competition. Right. You know, I want to hear Batanggenyo talk in English. Batanggenyo. What can you say, bro? For me, I agree with on the McGregor fight. For me, it's more an exhibition fight rather than Ryan Garcia. Because Ryan Garcia, I think it must be for real. It must be a real fight. It's because boxer to boxer. How can you put two boxer? Then it must be Tyson and I call it Roy Jones. That's only the exhibition match if they're age like them. But for me, McGregor is still a good fight for money. JC, you got my nose bleed, man. That's Kevin Boogie's fault. I was gonna ask Fresh Mana now. Now we're all speaking in English. Everybody I think Kevin can understand Tagalog. I'm just trying to play. You got my nose bleed, brother. Hey, it's Fresh Mana. You want to try? Yeah, I want to try something in English. Okay. Actually, okay. I lose my interest to Conor McGregor because Mayweather is telling that that is his waste, you know, like leftover eating my leftover. So, you know, because I hate Mayweather. I hate that nigga, man. No N-words too. Man, just saying Mayweather, it's like I'm saying bad words, you know? Okay, just say Mayweather then, but don't say the N-words, okay? Okay. Oh! Anyway, I put the blame on Mayweather about this... exhibition fight, man. He started it, man. Oh my god. He didn't. It's been happening for so long. In this generation, man. It's not supposed to be happening, man, in this generation. Way back maybe, yeah. But in this generation, I don't think. Wrestler. Yeah, Muhammad Ali fought a wrestler. Yes. And a pro wrestler, not even a Japanese wrestler, yeah. But for in my opinion, for me, in this generation, but in this generation, I don't think so, man. Okay, all right. Heavy, you want to say something? You started this whole thing now, man. Everybody's speaking English. No, everyone's English is perfect. Perfect, non-Filipino, but if a Filipino listened to your English, then Filipino would have a lot more they criticize more than, you know. Anyway. Oh, that's... Hey, Heavy Boogie. No, so... Another one of these, I'm gonna be very good in English, man. I can see that. I think you already drink... how many have you already drunk, man?
I think 5 bottles, man. 5 bottles. Okay. Okay, 6 bottles, you're not allowed anymore in this live stream, right? The last time I talked to someone that has been drinking, he got banned. Right, copy that. Okay, all right. Oh, hey! You know, I think this conversation has gone way, way beyond our topic, but it's still interesting, and I hope everyone is having fun. For the sake of entertainment, John Rocks, thank you very much, and everyone here. But I think it's always, I know Heavy Boogie just arrived here, but it's 2 hours, and I want my guests to rest, JC and everyone. So I wanna ask you all if there's one maybe good topic that anyone can suggest, and then that would be our last topic. Anyone has a good fight? One? Upcoming fight in February 20, I think. How does everyone feel about the Raymart rematch? That's different, but yeah, that's a nice topic. Actually, again, I'm gonna ask Sir Alfie about that because he is a judge. How they find that? Alfie, that's a good one. I know you wanna. I know you wanna talk about the February 20 fight against championship against Paradero, right? That's what you wanna talk about. Yes. Let's talk about the Raymart Gabalio because it makes more sense. But let me just promote first the upcoming fights for everyone's sake. I would like to invite everyone that I will be on Interlac on February 13. Charlie Suarez and John Estrada in former fights will be showcased by UKC and VSP Boxing Interlac February 13th, and the week after that, February 20. Why am I speaking in English? Let me speak in Tagalog because it's, February 20, big saluda Robert Paradero. I think that's gonna be WBA. Maybe you can confirm, is it interim or is it regular? Regular, so confirm na yan. Too much bell. may question ako dyan mamaya kasi galing ako sa Olivetti Boxing Gym, doon gaganapin ang liit ng ring. Pwede ba yon? 14 by 14 lang. Pwede naman, given sa situation natin ngayon. Tandaan natin, nasa gitna tayo ng pandemya. Pero lugi yung boxer doon sa ring na yun. Ang liit, hindi makakatakbo. Anyway, ibang usapan yan. Tapos sa February 27 is gonna be Pedro Taduran versus Rene Marquarto. So busog na busog ang February natin ng Pinoy Boxing. Kaso closed door po lahat. Sana supportahan din natin ang Pinoy Boxing at Pinoy ang gusto nyo mapanood. Nasa Powcast po yan. Pero yung February 20 PTB 4 yata ipapalabas. So anyway, let's transition to our last and final topic, the main event, Raymart Gabalio. Kanina lang lumabas ang press release ng WBC na they mandate Raymart Gabalio and Rodriguez to fight after that controversial first win by Raymart Gabalio. And a lot of conversation online, ang dami, panalo to, nag-away-away kapwa Pilipino, pati ako, minit ang ulo dito, eto na, rematch, it will happen, hopefully it happens. Sabi po nila, just so we can have reference, they have 30 days to negotiate, if nothing happened, then there will be a first bid, and then doon din sa statement ng WBC, sanabi nila na Nurdin Ubali will be fighting in March. I'm not sure if it's gonna be Nonito Donaire is gonna be defending his title. Nonito Donaire is gonna be, pero kasi medyo parang ang gulo nung ano, you know, sa press release. Hindi ko alam kung ano mangyari doon. But let's talk about for the betterment of boxing ata yung decision ng WBC kaya ganun. Kasi I'm sure mas interesante ang Donaire at Ubali. Then may sabit nga yung Gabal. So, nire-rematch okay. Nila. Mm. Okay yan. Okay. Parehong may ano eh. Okay, ito na muna. Simulan natin dito, JC. Sorry ah. Para may premise tayo. Ito yung tanong ni Batanggenyo eh. Tanongin mo na si Alfie. Kasi judge siya eh. On the spot natin si Alfie. Batanggenyo, ikaw magsimula. Yung tanong mo sa kanya kay Raymart Gabalio at saka Rodriguez. Para hindi galing sa akin. Baka magalit eh.
Yun nga, Sir Alpi, tulad na sinabi ni Idol Pao, ang dami mga Pinoy na question, si Gavalio ba or si Rodriguez in that fight? Because madaming ano, madaming nagsabi na nanalo yung kabila. Even yung mga Pinoy, sinabi nanalo yung kabila. As a judge, syempre. He said, wala si John Rock sa San. Dito mo nga patunayan yung honesty. Sayang. On the spot. Okay, go! Unang tanong, ano ba ang nagawa ng Ubali? Ay, sorry, ng kalaban ni Gavalio. Ano yung sinakita nyo na dapat nagpanalo sa kanya? Sabi nila, ano, ring generalship daw, sir. So, tsaka, ano naman ang nagpanalo kay Gavalio? Much hunger daw and then actually like, ang sinasabi nila doon is si Gavalio had aggression, kaya yun isa sa lamang niya, pero what kind of aggression did he have? Did effective aggression, if it, is that effective aggression or aggression lang basta? That's the big question. So dapat na busy kasi ang pagkakaalam ko, Pao, kasama ka pa nung nag-training nito eh. Yung 3D na tinatawag namin. Defense, damage, tsaka deflect ba yung isa? No, it's defense, domination, damage. Domination, damage, and disruption. Disruption. So, based sa WBC rules, kasi WBC yung pinaglabanan, ano ang nagpanalo kay Gavalio? So, ano yung nakita nyo na nagpanalo kay Gavalio? Bakit si Gavalio tingin nyo nanalo? Ako na muna para kasi okay. this is a thin line, the thin line to this is a topic na talagang medyo sensitive, maraming sensitive, but ako, I'm not afraid naman to say what I feel, and this is my own opinion. Mm-hmm. I believe Raymar Gavalio won that fight, and I've always defended it. I've always say you know, we have lahat tayo may iba-ibang perspective sa laban, ha. I think tama yung judge. Meron pa bang mas magaling sa judge during that fight na nandoon mismo sila? But that's parang yung explanation na yan, eh. Parang escape route. Pero I think this is a vacant title. All right? Again, vacant title. All right. Meron tayong sinabi ng ni Alfie, domination, damage, disruption. I don't see any damage. I don't see anything na nag-dominate. I think it's a very close fight. I mean, everyone, I'm sure, would agree with me, it's a very close fight. But, no one is a champion there. If I'm the judge, I would give it to the one who wants it more, who looks to want it more, especially if it's a close fight. Again, this is my opinion. And I see that Raymar Gavalio wants it more during that fight. And siya yung umaatake. And again, this could be interpreted different way. Nagkataon, yung judge who interpreted kung sino yung mas maganda opensa. I know, sabi na iba, maganda yung counter-punching, natatamaan si Gavalio. I agree with you. But then again, the judge saw it that mas effective yung aggression ni Raymar Gavalio, and I believe that, and I'm happy for that, and I'm happy more Filipino boxer na nanalo siya. And that's my point of view on that one. So, para sa akin, it's a close fight. Yes, you can say whatever you want, but Raymar Gavalio won fair and square. It's not his fault. Okay. Yeah, I agree. Heavy, go heavy. But do you think, Sir Paul, this is a rematch for Rodriguez? Yes, a rematch is okay because there's doubts with the fans. Heavy, it's your turn. Go. Follow up. Yeah, no, I totally agree with you, pal. I saw it that way too. Super close fight. I was on the edge of my seat for the decision. And I agree with you. It just looked like Raymar wanted that fight. He was hungrier. I'm super happy that he got the win. And I'm excited to see how their strategies or how they come out in a rematch. Because with that in mind, with a close fight in mind, you know, it'll be interesting to see
how Raymat will approach the rematch and vice versa. Mm-hmm. Very exciting. Okay. Pao, just like to answer yung sa nag-PM sa akin, hindi ko na sabi ng pangalan. Okay. The reason na hindi ako nagte-take sides on both boxers is mainly because I'm a professional referee judge. And yes, we cannot take sides. Either it's a Filipino or not. Left or right, red or blue, we don't care. That's right. We're the neutral corner. Mm-hmm. That's the reason why kung kasi ang message sa akin is bakit hindi ko daw kampiyan yung Filipino. Sorry. It doesn't work that way. Once you're in the ring, once you're a professional boxer, you already know what to expect. Mm-hmm. Okay, alam ko na hindi ka sasagot eh kasi sinagot mo yung tanong ng tanong eh. Okay, sige. Sinisafety ko lang kanina eh. Sorry talaga kung hindi ko masagot. Magagalit si Hubert Min kasi inaabang ako na kung delikado to. Baka mapanood ni Hubert Min. Sige. Sige, Ali. Okay. Okay. So, fresh. Fresh. Si Fresh muna. Tapos JC. Fresh muna. Sige. Sige. Fresh. Nasaan? I think it's a very close fight. Actually, talagang super close yung laban. Tama yung sinabi ni Sir Pao eh. Depende sa judges yun kung ano yung kiliti ng judge. Kung sa mata niya ba, mas maganda tignan yung defensive prowess ni Rodriguez o yung atake ni ano. And during that time, swerte tayo na mas pabor sila dun sa aggressiveness. Actually, doon sa laban, makikita natin, kaya ni Rodriguez eh. Kaya lang ang problema sa kanya, wala naman siyang follow-up doon sa mga ginagawa niya eh. Meron siyang mga highlights, kung binigyan niya lang sana ng follow-up, baka siya yung nanalo. Kaso mo, wala eh. Takot din siya eh. Kaya dapat lang talaga na talo siya. Mm-hmm. Okay. JC, pare. Okay. Sa akin naman, sa laban na yan, tama. Close fight. Could have gone either way. One of the biggest arguments here of everyone is aggression. Yung effective aggression that na binibilang ng iba. If we look at the type of aggression that Gabalio had in their first fight, it was the same kind of aggression na meron si Jeff Horn when he fought Manny Pacquiao. So, if you look at the fight. So, given that basis, kung dun sa aggression lang na yun tayo mag-base solely, dapat tama yung dapat the decision of the judges during the Horn versus Pacquiao fight was right. Pero everybody was questioning that. Same with the Gabalio versus Rodriguez fight. Now, I agree with the rematch because I don't like questionable fights. I don't like questionable decisions. Pag maraming tao ang kumay question sa isang laban, the best way to deal with it is to set up a rematch. Okay. Batanggenyo, does that answer your questions? And what's your take on this na? Tanggenyo. Excuse me. Oh. Go ahead. Yeah. Yeah, JC, sorry, I just wanted to touch on your comment there that it was similar to Manny Pacquiao and Jeff Horn. Mm-hmm. But when you look at that, you know, you can see really someone got robbed. Mm-hmm. Yeah, well, yeah. For me, I don't feel that Rodriguez was robbed. Well, it was a close fight. I mean, again, it could really have gone either way, so, you know. and Jeff Horn was more of a roughhouse kind of style, I don't know. But I understand, but I don't know if I could compare those two. I mean, the rough one in the Gabalio versus Rodriguez fight was Gabalio, so kind of. Yeah. So that. But he's a little bit more finesse style and strategy as opposed to roughhouse. Yeah. Can we compare it to Manny Pacquiao and Mayweather fight? Well, if I may add on this topic, always remember it's always good to have a controversial in boxing. Mm. It generates the interest, it generates money.
Alam ko paulit-ulit na ako sa pera pero in reality pera naman talaga eh. Pera naman talaga ba't nandito yung mga yan? Yeah. Wala namang makikipagsuntukan diyan dahil gusto lang nila mag-almusal ng suntok. Totoo. Oh yeah, I think it's a good thing din na nangyari ito. I guess Raymar Gabalio is gonna get another crack at sa magandang laban. So okay na rin, parang setup, and then he gets to prove himself again. And I honestly believe and hope na he will still come out the winner of the rematch. Pero Batanggenyo, magsalita ka muna dito at narinig mo na lahat sila. Yun, narinig ko na sila lahat. Actually, agree ako lahat sa punto nyo kay Sir Paul. Sir Paul is bakante yung titulo, so you must fight for, you must be hungrier than your opponent. Si Rodriguez kasi fighting like a champion. Kala niya kanya yun, parang ganun yung ano niya sa akin na it's my perspective. Yung sa rematch, maganda yan kasi ang daming question na masasagot din. Kasi ang daming what if yung question, yung laban eh. Kasi they are not supposed to fight each other. Meron sila dapat lalabanan, di ba si Raymond Cavallo is undercard or not fight. Yeah, yeah. Rodriguez will be fight Nonito Donaire and then the COVID issue has come. So ayun, I think ngayon talaga ang paghahandaan nila yung isa't isa. So I think it's a better fight coming this It's true. Ito yung magkakaalaman talaga sila kasi pareho nilang paghahandaan yung kanilang mga laban at alam nila na sila yung kakalabanin yung so, wag lang mag-COVID, no? Wag lang may magka problema. All right, guys, I hate to break up the party, but I would like to ask you for one last prediction and shout outs to this fight. Raymar Gabalio, Emmanuel Rodriguez. It would happen probably second quarter of this year. Sana, no? So I would like to ask each and everyone for their prediction of the rematch. If you can be as specific as you can, whatever you want, and then of course your shoutouts and your greetings and your goodbyes. Okay, Alfie, I don't know if you can give a prediction on this one. You're not allowed, though. Okay, how about you give us a shoutout? It would be an exciting fight that I could tell. just give your shoutout, kasi kayo katabi ko. Go ahead and give your shoutouts. Shoutout siguro sa tama namin na nakapagsulat ng libro ngayon. Si Judge Johnny Sakobe, congratulations. Shoutout sa lahat. Sana supportahan nyo ang Filipino boxing. Whether Manny Pacquiao o hindi. Sana lang po, tuloy-tuloy lang. Thank you rin, Pau. See you soon. Tagal na natin ginakita-kita sa boxing. Nasa ano ka ba? Sa Tarlac ka ba? Assign ka ba doon? Hindi ko pa alam. Wala pa tayong wala pa yung renewal ng lisensya. Okay, alright. Alright, sige. See you soon, pare. Thank you very much for joining us today. Batanggenyo, last prediction and then shout out and goodbye. I am proud to say I am a Pinoy. So, ni Raymar Gabalio yan. Mas paghahandaan niya. And then, alam niyo na yung mga clauses nila sa uling laban. Then, shout out sa lahat ng mga Batanggenyo dyan sa babae namin ni Sir Paul, and subscribe kayo sa channel ko, Batanggenyo Sports. I do basketball I call this boxing topic. Thank you so much, Sir Paul. Okay, knockout or decision? Batanggenyo? I would go late knockout. Knockout, okay. Yes. Alright. Heavy Boogie, my man! Yes, sir! Prediction, shout outs. Yeah. I'm Raymart all the way. Raymart all day. Sandman, I feel that he's going to be bringing home a win for that. And it will be a knockout. And I want to give a big shout out to Powcast. Thank you for the entertainment tonight. I've been watching you guys all night and you've been making me laugh. to everyone on the panel, thank you so much. Fresh JC, Sir Alfie, and Batanggero. You guys, you know, if you change the letters, it means a different thing.
Batangueño is the province, the city. But if you say Batanguero, it's like drinking. Batanguero. I meant it that way. I think you're talking about John Rocks. Okay. He's already had his sixth drink tonight. That's why he's not there, no? Yeah. Most likely. Thank you so much, guys, for the entertainment. You never fail to bring the latest news in boxing, and without you guys, this whole pandemic would be very sad. Oh, thank you. All right. Yeah. It's because of you. That's why we continue this. Fresh, let me transition to you, man. Okay. I really believe that Gabalio will win noticeably this time. Kasi ano eh. Basta may adjust niya lang yung kanyang attacking distance. Kasi napansin ko kasi nung unang laban nila, parang short yung suntok niya, kulang sa sliding. Pagka, alam ko naman, nakita na nung mga mga trainer yun, bagay na yun. Kasi si Rodriguez, nabasag na yung armor niya pagdating sa mga sa mga brawler eh. Kaya kung makikita mo, yung kanyang natural game dati, attacker siya, pinalitan niya ng defensive kasi takot na siya sa malalakas sumuntok eh. So, I really believe na sa susunod, gagawin niya ganun ulit. Okay. Magdadagdag lang ng firepower yan, pero nakahanda na si Gabalio doon. Shout out din kay Sir Pau ulit. at sa lahat ng mga ng mga vlogger sa boxing. I'm trying also, meron akong bagong channel. Teka lang, ano ba yung channel ko? Nakalimutan ko. Kasi itong freshman ako po, Christian channel to eh. Nahaluan ko na ng boxing eh. Dahil sa sobrang pagmamahal ko sa boxing, dun ko nakukuha lahat ng views ko. So yung Mandirigma TV, meron po ako. Alright. God bless you. Good luck sa channel mo. Mm-hmm. Alright, and this guy, JC, thank you very much, pare. I appreciate you here. I know MMA Boxing, and he is an admin of Bolo Punch. I-promote din natin. I'm so happy na kahit medyo hindi kayo pareho ng view nung isang member din ako doon. Member ako lahat ng groups sa Facebook groups eh. I wanna do a public invitation to all Bolo Punch member so we can do ang last na pinag-usapan natin kasi nawala yung interest eh. Yung nang-hype yung mga vloggers. Yeah. But, I'm open to any type of conversation. Gusto ko nga ng debate eh. Pag may debate, mas eksakto yung mga tao. And, very good, JC. I think ang ganda ng mga punto mo today. So, your last say, prediction, and then your shout-outs and whatever. Sa akin for the Gabalio versus Rodriguez, I think when they danced the second time around, si Gabalio na yan, knowing guys from Sanman, they will be able to adjust to the way that Rodriguez fights. Siguradong na to. As for kung knockout man o decision, I'm not exactly sure, hoping for a knockout, but kapag medyo makunat pa rin si Gabalio, si Rodriguez, malamang sa malamang umabot hanggang dulo. Pero nakita, may konti na tayong preview from their last fight, so medyo alam na natin kung anong pwedeng mangyari sa rematch. Anyway, unang-una, thank you, Pao, for this opportunity. Ang tagal na natin ng huling gumawa ng anything together. 2019 pa ata, yung ating cage crew. Kasama si The Sports Bin. Tapos, shoutout ko lang si Cham Ragos, si Jomari Leonardo, si Frey Domer, isa sa mga admins din ng Bolo Punch Boxing. And syempre, yung ibang admins, mods, and members ng group na Bolo Punch Boxing Forum, ng Boxing Talk Pilipinas, ng Pilipinas Boxing Enthusiasts, ng MMA Talk Philippines, ng Bolo Punch MMA, ng ang dami, Open Sparring Group Philippines, ng Pinoy Fight Exchange, at marami pang ibang groups. Supportahan lang natin ng combat sports. Syempre, supportahan natin ng Pinoy boxing scene. Hindi lang po, again, tama si Sir Alfie, hindi lang naman po si Manny Pacquiao ang boxer natin sa Pilipinas. Sana po matutunan nating
ma-appreciate din ng ibang Filipino boxers kasi hindi naman siguro pwedeng pagka nag-retire na si Manny Pacquiao, eh, tumigil na din tayo sa panonood ng boxing. Paano naman yung mga boxers na gusto mong sumunod sa yapak niya? So hindi na natin sila panunoorin. Sana suporta tayo sa up-and-coming boxers at sa mga boxers, sa mga future Pinoy boxing superstars natin. At kapag ka meron na palang live ng mga boxing events ulit at mga combat sports events, sana manood na din po kayo. Boom, thank you. Alright, guys, I really appreciate you here. Sana next time, send ulit ako ng open invite. Mas maganda pala pag open invite eh, no? Pero sana pag ang topic natin is ibang boxer, marami din sumali kasi topic natin Pacquiao, kaya ang daming nagsisalihan tsaka ang daming nanood. So just short prediction, no doubt I think Gabali will knock out Rodriguez, leave no doubts please Raymar. It's also a plea and a request and a prediction at the same time. Motivation for Raymar Gabalio. Come on, man. You can do it. Yeah. All right. That's all I can say. And salamat uli. I would like to thank sa lahat ng mga sumali po kanina. Sobrang humaba na. Kanina, 2 hours lang. Sabi ko, wag mag-2 hours. Ngayon, mag-3 hours na. So, sa ngalan po ni Alfie, ni Batanggenyo, Heavy Boogie, Freshman at JC, at sa lahat po ng kasali kanina, thank you very much and I appreciate you all. See you again next time sa ating live dito sa Powcast Sports. Thank you guys. Salamat. I'll see you soon. Powcast Sports. If you're new here, don't forget to subscribe and hit the notification bell.